Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Tinyente Gimo version 2.0. Lilinawin ko lang po ah, na kapag ang kwento ay may nakalagay na version 2.0, ibig sabihin ay may binago ako sa pangalan bilang pagrespeto sa mga kaanak o lugar na pinanggalingan ng kwento. Hindi ito ang orihinal na version ng kwento. Base lang ito sa mga totoong pangyayari. Maraming salamat po. Taong 1941, bago matapos ang buwan ng Disyembre, ay nagsimula na agad ang pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Matapos nga maganap ang pambobomba sa Pearl Harbor sa Hawaii. Sa isang liblib na lugar sa isla ng Panay ay may isang pamayanan na binubuo ng hindi bababa sa 20 pamilya na namumuhay ng masaya kahit sa payak na paraan. Isa sa mga pamilyang naroon ay ang pamilya nila Guillermo, ang bunso sa 3 magkakapatid. Payak man, pero masaya ang kanilang pamumuhay. Pagtatanim ng sari-saring uri ng gulay at pag-aalaga ng mga hayop ang kanilang ikinabubuhay. Kapag araw ng tiyangge, sa ibabang mga nayon ay bumababa ang kanilang mga magulang upang ibenta ang kanilang mga inaning gulay at ilang pirasong mga alagang manok. Isang araw, naglalaro sa harapan ng kanilang bahay sina Guillermo at ang kanyang Kuya Martin. Bang! Bang! Patay ka na, Kuya Martin! Sigaw pa ni Guillermo habang nakatutok sa kanyang kuya ang baril-barilan na gawa sa gitnang bahagi ng dahon ng saging. Dapat tumumba ka rin, kuya, dahil nabaril na kita eh. Oh, ayan na! Ah, patay na ako! Ah! Natatawang sagot pa ng kanyang nakakatandang kapatid na si Martin. O sige, kuya, tago ka na ulit. Magbabarilan na tayo. Masayang wika pa ng 15 taong gulang na si Guillermo. Noong makapagtago na ang kanyang Kuya Martin, ay payuko na siyang nagtago sa kalapit na puno ng saging upang hindi siya maunahang mabaril ng kanyang kuya. Ilang minuto muna siyang nagkubli at pinakiramdaman kung alin sa mga punong nasa unahan niya ang pinagtaguan ng kanyang kuya. Noong nakita niyang gumagalaw ang dahong tuyo ng isa sa mga puno ng saging sa unahan, ay naisipan niyang gumapang sa lupa at dumaan sa madamong bahagi para hindi mapansin ng kanyang Kuya Martin ang paglapit niya. Noong malapit na siya, ay nakita niya ang kanyang kuya na nakapayuko na sumilip-silip sa kaliwang bahagi ng puno. Samantala, siya ay naroon naman sa kanan at nakadapa sa lupa at maingat ang bawat galaw ng paggapang. Noong tatakbo na sana papunta sa unahan ang kanyang kuya, ay mabilis na siyang sumigaw. Bang! Bang! Patay ka na uli, kuya! Gulat na gulat naman ang kanyang kuya habang inilibot pa lang sa paligid ang mata at hinahanap ang kinalalagyan ng kapatid. Kuya! Patay ka na! Oo nga pala! Pagtutumba-tumbahan pa ng kanyang Kuya Martin. Ang galing mo talaga sa barilan, bunso. Hindi ako manalo sa iyo. Siyempre, kuya. Pangarap ko kasi maging sundalo para babarilin ko yung mga dayuhan na lulusob sa atin. Ay, Gimo, ikaw talaga. Hindi mo naman kailangan magsundalo. Mag-aral ka na lang magtanim ng mga gulay at mag-alaga ng mga hayop. Sigurado pa, mapapakinabangan mo ko agad. Tsaka malayo na tayo masyado sa bayan para marating pa ng mga Hapon. Ang narinig ko nga sa magulang ng kaibigan kong si Dodong ay ang mga mauunlad na bayan lang daw ang nilulusob ng mga sundalong Hapon dahil maraming mga maharlika at maperang tao doon. E dito sa atin, anong makukuha nila? Gulay? O di kaya pasanin nila yung baboy natin? Sabay nagtawanan na ang magkapatid. Tara kuya, laro pa tayo. Sumagot naman ang kanyang Kuya Martin. Mamaya na lang uli, bunso. Magtatanghali na oh. Kailangan na nating magsaing. Dahil mamaya lang siguro konti, darating na sila tatay mula sa taniman.
Si kuya naman, pabalik na rin iyon galing sa ibaba ng nayon para bumili ng daing na maipagsasahog natin sa ginataang langka. Diba, paborito mo yun, bunso? Oo, kuya. O, sige na, tara na. Samahan mo na ako sa ating kusina para magsaing. Habang naglalakad ang dalawa pabalik sa kanilang bahay, ay may naririnig silang tumatakbo ng mabilis sa malayo. Kuya, may paparating o. Sabi pa ni Guillermo sa kanyang kuya. Kaya pareho nila itong tinitigan habang papalapit. Noong malapit na iyon sa kanilang bakuran, ay nakilala na nila kung sino. Ito ay si Mang Coco, kumpari at kaibigan ng kanilang ama. Bali ninong ito ng kanilang kuya Tirso. Martin, nasaan ang nanay at tatay nyo? Tanong pa sa kanyang kuya. Nasa guloyan pa po, tito. Mamayang tanghali pa po ang uwi noon. Pumasok na sa kanilang bakuran ang lalaki. Halika, lumapit kayong dalawa dito, Martin at Gimo. Makinig kayong mabuti ha sa sasabihin ko. Sabihin nyo kaagad sa inyong ama na humanda na sa paglikas. Dahil ayon pa sa mga mangangalakal na nakasalubong ko, nasa unahang bayan na daw ang mga sundalong Hapones. At hindi malabong makarating na iyon dito, bukas o sumakalawa. Sabihin nyo sa tatay nyo na kitain ako mamaya bago magdilim sa may tambayan namin sa may Talon. Seryosong seryoso ang bawat bigkas sa kanila ni Mang Coco sa bawat salitang binibitawan nito na halatang kinakabahan at kasabay pa ang hingal mula sa matagal na pagtakbo. Tandaan nyo yung ibinilin ko ha. Sabihin nyo kaagad sa inyong ama pagdating. Sige, mauuna na ako at pupunta pa ako sa pamilya ng aking asawa sa ikalawang bundok. May tubig ba kayong inumin? Opo, tito. Sagot naman ni Martin. Painom naman ako. Pumasok na sa kanilang kusina si Martin at naglagay ng tubig sa basong gawa sa kawayan at saka inabot kay Mang Coco. Pagkatapos makainom ng tubig ay nagpaalam na sa kanila ang lalaki saka umalis na. Hala kuya, darating na daw ang mga Hapones. Oo nga bunso, halika na magsaing na tayo para may makain tayo kung sakaling dumating na ang mga Hapones. Pumasok na nga ang dalawa sa kusina at nagsaing. Habang nagsasaing ay hinihiwa na rin ni Martin ang langka na gugulayin. Si Guillermo naman ay nasa may tapat lang din ng kusina at abala sa kung anong ginagawa. Napansin ito ng kanyang kuya. Gimo, anong ginagawa mo dyan? Gumagawa ako ng pinatulis na kahoy, kuya, para lalabanan ko ang mga Hapones kapag pumasok sila dito sa bahay natin. Ano ka ba? Wala namang magagawa yung pinatulis mong kahoy dahil baril ang dala ng mga Hapones. Basta kuya, lalaban ako sa kanila. Gigil pa na pagwiwika nito. Hay, bahala ka nga, Gimo. Basta mag-iingat ka sa paggamit ng itak ha, baka masugatan ka. Tapos wag mong ipakita kila ama at ina yung ginawa mo. Tiyak akong ipapatapon nila yan sa'yo. Upo, kuya. Hinayaan na lang siya ng kanyang nakakatandang kapatid na si Martin na ipagpatuloy ang paggawa niya ng pinatulis na kahoy. Hanggang sa matapos na nga si Guillermo sa kanyang ginagawa at ibinalik na niya sa kusina yung itak na kanyang ginamit. Ayan, tapos na kuya. Itago mo na yan, ilang saglit na lang darating na si Kuya Tirso. Itatapon niya yan pag nakita niya. Dali-dali namang kumuha si Gimo ng isang tela na kulay itim at ibinalot niya iyon sa kanyang ginawang kapirasong kahoy na pinatulis at isinuksok sa kanilang dingding na yari sa pawid doon sa may bandang kanto ng kanilang bahay. Ilang saglit nga ay dumating na ang kanilang Kuya Tirso. Sabay bungad nito, wala pa sila, ama? Sumagot naman si Martin, wala pa, kuya. Pero maya-maya uuwi na rin iyon dahil magtatanghalian na. Kuya, bakit ka nga pala tumatakbo? Paglingon nila sa kanilang Kuya Tirso ay namumutla ito at dali-daling tinungo ang kanilang tapayan kung saan nakalagay ang inuming tubig. Saka sumalok at lumagok na para bang mauubusan. Anong nangyari sa'yo, kuya? Muli pang tanong ni Martin. Paparating na ang mga Hapones! Maririnig na sa ibabang pamayanan ang tunog ng putok ng mga baril. Natigilan naman
ang dalawa na sina Martin at Guillermo. Martin, bilisan mo ang pagluluto para makakain tayo agad. Pupuntahan ko na sila ama sa gulayan para malaman na nila agad ang mga pangyayari. Saka agad na itong lumabas ng kanilang bakuran at patakbo nang tinungo ang gulayan kung saan naroon ang kanilang mga magulang. Pagkarating doon ay mautal-utal si Tiraso sa pagsasalaysay sa kanilang mga magulang tungkol sa mga balitang kaguluhan sa bayan at sa mga putok na naririnig dahil sa papalapit na ang pagdating ng mga Hapones. Matapos marinig ang salaysay ng panganay na anak, ay dali-dali namang umuwi sina Mang Amado at Aling Linda, kasama ang panganay nilang anak na si Tirso. Pagkarating sa bahay ay tamang-tama naluto na ang sinaing at ang ulam na ginataang langka. Kaya nagmadali na sa paghahanda ng hapagkainan ang kanilang kusinerong si Martin. Ito kasi ang mahilig magluto at masarap na rin naman magluto, kaya sa kanya nakatoka ang kusina. Habang kumakain ay sinabi ni Mang Amado sa kanyang pamilya, "Mga anak, humanda kayo dahil lilisanin natin ang ating bahay kapag malapit na ang mga Hapon. Doon tayo magtatago sa kabundukan para hindi nila tayo madaling makita. Pagkatapos kumain, magsihanda na kayo ng mga dadaling gamit, pagkain at lalagyan ng tubig. Pupuntahan ko si Paring Coco sa tambayan namin sa Maytalon upang mapagplanuhan ang pwedeng gawin. Kapag hindi pa ako nakabalik bago lumubog ang araw, ay umalis na kayo. Tirso, alam mo naman iyong daan papunta sa pinakamasukal na bahagi ng gubat, di ba? May kuweba doon. Itinuro ko na iyon sa iyo minsan. Doon kayo magtago. Pupuntahan ko na lang kayo doon." Matapos makakain ay kinuha na nga ng kanilang ama ang kaingat-ingatan nitong itak at itinali na sa bewang ang sakuban o iyong lalagyanan. Tapos umakyat sa silid at may kinuha na isang bagay na nakalagay sa bayong. Sa pagkakaalam nila ay isa iyong baril na matagal nang itinatago ng kanilang ama. Habang kumakain pa ay kinakabahan na sila dahil ramdam na nila na talagang nalalapit na ang pagdating ng mga Hapon. May mga pailan-ilan ng mga kapitbahay din silang nakikita na nagmamadaling maglakad sa labas. Nagsalita ang kanilang ina na si Aling Linda. "Mga anak, bilisan niyong kumain ha. Magliligpit na tayo ng mga dadalhin. Martin, ilagay mo sa sako yung mga pagkain para madala natin paglikas. Maglagay ka na rin ng kamoting kahoy sa isa pang sako para may maluto tayo doon sa ating pagtataguan. Upo, ina." Matapos nga makakain ay tulong-tulong na sila sa pag-iimpake. Maya-maya ay may tumatawag ng tao po sa pintuan ng kanilang bakuran. Pagkasilip nila dito ay nakita nila si Mang Rogelio kasama ang kanyang dalawang anak na parehong babae, isang 15 anyos at isang 14 anyos. Nilabas ito ng kanilang ina upang alamin ang kailangan. "Ah, Mang Ruhing, ano pong atin?" Sumagot naman ang matanda. "Nagkakagulo na sa ibabang pamayanan at mukhang papunta na dito ang mga Hapones. Ipapakiusap ko sana na sa inyo ko papasamahin sa pagtatago itong dalawa kong dalaga. Sasama kasi ako sa hukbo ng mga kalalakihan dito sa atin na lalaban sa mga Hapon." Nakikita ng magkakapatid na sina Tirso, Martin at Guillermo na nag-iiyakan ang dalawang dalagita habang ihinahabilin sila ng kanilang ama kay Aling Linda. "Wala pong problema, Mang Ruhing. Doon kami magtatago sa may lambak. Doon sa isang tagong kuweba daw sa bundok. Itanong nyo na lang sa asawa ko kung paano ang papunta doon. Hindi ko rin naman alam kasi kung paano papunta doon eh." Wika pa ni Aling Linda sa matanda. Maluha-luhang tinitigan ng matanda ang kanyang dalawang anak na dalagita. "Mga anak, mag-iingat kayo ha. Magpapakabait kayo kay Linda. Sumunod kayo sa kanya." "Itay, huwag mo kaming iwan." Sumagot naman habang tumutulo ang luha ng matanda. "Masakit sa loob ko na mahiwalay sa inyo, mga anak. Pero may responsibilidad ako sa bayan natin na ipagtanggol laban sa dayuhan.
hindi ako papayag na basta-basta na lang itong masakop na mga Hapones na walang dumadalak na dugo. Elsa, Edita, bantayan niyo ang isa't isa ha. Elsa, sumunod ka sa ate mo. Hindi na panahon ngayon para magtigas-tigasan ang ulo ha. Opo, itay. Sagot pa ng bunsong anak habang umiiyak. Hala, sige Linda, ako'y hahayo na. Si Amado ba, naroon na? Sumagot naman si Linda. Opo, kanina pa. Sige, aalis na ako. Mag-iingat kayo sa paglikas nyo ha. Oo, kayo din po, Mang Ruhing. Mag-iingat. Tumalikod na ang matanda at naglakad ng mabilis patungo sa pinagkukutaan ng mga hukbo ng mga Pilipinong nagsama-sama para lumaban sa mga Hapon. Halika na mga iha, magsipasok na kayo. Humihigbi naman na pumasok ang dalawang dalagita. Tila nahihiya naman ang tatlong magkakapatid sa dalawa dahil sa magaganda ang mga ito. Namatay sa panganganak sa bunsong anak ang asawa ni Mang Ruhing, kaya ulila na ang dalawang dalagita sa ina. Mga iha, may dala ba kayong mga damit? Upo, tiya. Sige ito, ilagay niyo sa inyong mga sisidlan ang ilang mga pagkain para pare-pareho tayong may dalang pagkain kung sakali mang magkahiwa-hiwalay tayo kapag nagkatakbuhan. Tirso, anak, itrangka mo ng maayos ang pintuan sa kusina ha. Pakawalan mo na yung mga nakataling kambing para makapanginain sa malayo. Hindi naman natin yan pwedeng dalhin. At iyong mga manok na nasa kulungan, pakawalan mo na rin. Upo, ina. At agad din namang sinunod ang sinabi ng kanyang ina. Bandang alas 4 ng hapon nang magsimulang dumilim ang kapaligiran na mukhang uulan. Tahimik na ang lahat ng kabahayan sa pamayanan at wala nang makikitang mga taong dumadaan. Nagsalita si Tirso. Ina, wala nang tao sa mga kabahayan dito sa pamayanan natin. Nagsilikas na yata lahat. Ang bahay nila Guillermo ay naroon sa dulo ng pamayanan, kaya sila ang huling mapupuntahan kung sakaling lumusog nga doon ang mga Hapon. Lumabas ng bahay si Tirso at umakyat ng puno upang magmanman sa mga kaganapan sa ibang bahagi ng pamayanan. Makalipas ang mahigit 20 minutos ay nakita ni Guillermo at Martin habang nakasilip sila sa butas ng bintana na dali-daling bumaba ng puno ang kanilang kuya. Tumakbo ito papasok ng kanilang bakuran. Ina! Nandiyan na ang mga Hapon! Lumikas na tayo! Ha? Ang aga naman! Ang sabi baka gabi o madaling araw pa bago makarating ang mga iyon. Nandiyan na sila, ina! Nagkakagulo na sa baba! Nataranta na nga silang lahat. Ilang saglit lang ay nakarinig na sila ng mga putok ng baril. Sigawan ng mga kababaihan at iyakan ng mga bata. Ina! Lumikas na tayo! Nandiyan ang mga Hapones sa baba ng ating pamayanan! Sige, tara na anak! Magsitakbo na tayo! Dalian niyo iha! Tara na! Nagmamadali na ang lahat sa paglabas ng bahay. Pero nahuling makalabas ng bahay nila si Guillermo dahil kinuha pa nito ang kanyang pinatulis na kahoy na itinusok niya sa may likuran ng pintuan. Pagkalabas nila ng bakuran ay nakita nilang paparating na ang mga sundalong Hapones. Takbo na mga anak! Bilis! Pagkasigaw lang noon ni Aling Linda ay nakita na sila ng mga Hapones at agad silang pinaputukan. Bilisan niyo mga anak! Kumaripas na sila ng takbo kahit sinisimula na silang paputukan ng baril ng ilan sa mga sundalo na papalapit na rin sa bahay nila. Bago pa tuluyang makarating sa may malapit sa bahay nila, ang ilan sa mga sundalo ay dumagundong na ang tunog ng mga tumatakbong paa mula sa itaas ng kanilang pamayanan. Nagliliparan na rin ang mga sibat at may paisa-isang putok ng baril. Ang mga kalalakihan na pala iyon na nagpulong at naghanda sa pagdating ng mga Hapon. Nakita nila nakasama din doon sina Mang Amado at si Mang Rogelio. Mabuti na lang dumating ang mga iyon dahil hindi malayo
na maabutan sila ng mga Hapones dahil sa ilang metro na lang ang distansya noon sa kanila. Ina, ayun si ama! Napalingon naman ang ama sa kanila. Magmadali na kayo sa pagtakbo! Baka hindi namin kayanin ito! Bilisan nyo na! Pasigaw na pagwiwika pa nito. Kaya nagpatuloy na sa pagtakbo ang mag-anak nila Guillermo. Ilang saglit pa lang ang kanilang paglalakad ay nagsimula ng dumilim. At umaambo na rin. Ina, nakakatakot na dito. Masyado nang makapal at malalaki ang mga puno. Sumagot naman ang kanilang ina na si Aling Linda. Huwag kayong matakot mga anak. Kailangan natin makarating sa kuweba na sinasabi ng inyong ama. Dahil doon lang tayo maaring maging ligtas. Hindi tayo pwedeng magpahinga dahil baka maabutan tayo ng mga sundalong Hapones. Maya-maya ay inilabas ni Martin ang isang lampara na gawa sa bote ng serbesa at sinindihan. Nagsalita naman ang kanilang ina. Martin, bakit mo sinindihan ang ilaw? Ina, masyado nang madilim. Hindi natin matutunto ng ating pupuntahan kung wala tayong makita sa daan. Sumagot naman si Tirso. Ayos lang yan, ina. Maliit lang naman ang ilaw na yan. Hindi yan makikita sa malayo. Medyo nahihirapan na rin talaga akong hanapin ang kuweba. Sinabi sa kanila ng ina, mga anak, humanap na muna tayo ng masisilungan. Lumalakas na ang ulan at kailangan na rin natin magpahinga sa paglalakad. Kaya humanap sila ng malaking puno na medyo malayo sa daan para kanilang mapagpasilungan. Pagkaupo lang sa ilalim ng puno ay agad nakatulog ang lahat. Bago pa pumutok ang bukang liwayway ay nagising na ang kanilang ina. Mga anak, mga iha, mag-uumaga na, magsigising na tayo. Hindi tayo pwede maabutan ng liwanag na wala pa sa kuweba dahil baka makita tayo ng mga Hapones. Kaya kahit sobra pa ang antok ay nagsibangon na ang lahat at nagpatuloy na sa paglalakad. Hanggang sa nagsalita si Tirso. Diyan po ina, sa may malaking puno ng nara. Sa likod niyan may makipot na daan na isang tao lang ang makakadaan at bangin na ang gilid. Iyan ang daan pababa ng kuweba. Nabuhayan ng loob ang lahat sa narinig. Kaya lalo pa nilang binilisan ang paglalakad. Hanggang sa narating na nga nila ang kuweba bago patuluyang kumalat ang liwanag sa kapaligiran. Pagod, gutom at uhaw ang lahat. Mabuti na lang ay may maliit na bukal sa tabi ng kuweba at napakatamis ng tubig noon. Kaya lahat sila ay sumalok upang mapatid ang kanilang uhaw. Matapos makapagpahinga ng kaunti ay nagsikain na sila noong mga pagkain na kanilang dinala. Matapos makakain ay inilawan na ni Tirso at Martin ang loob ng kuweba upang masiguro na walang mababangis na hayop sa loob. Noong masiguradong ligtas naman ang loob ng kuweba ay nagsipasok na ang lahat at natulog. Habang nasa malalim na pagkakatulog ay may mga narinig silang putok ng baril. Kaya napabalikwas silang lahat at napabangon. Pagkalabas nila ng kuweba ay nakita nila si Mang Amado at Mang Rogelio. Pareho ang mga ito na may tama ng bala at iika-ika sa paglalakad. Pagkarating sa kuweba ay agad nila pinainom ng tubig ang mga ito. Nanginginig naman na nagtanong si Aling Linda. Anong nangyari, Amado? Suminghap muna ng hangin ang asawa bago sumagot. Lumaban kaming lahat sa abot ng aming makakaya. Pero wala talaga kaming kalaban-laban. Iilan lang sa amin ang may baril. Sibat at itak lang ang gamit ng karamihan. Si Mang Rogelio naman ay inasikaso rin na painumin ng kanyang mga anak. Maya-maya ay nagsalitang muli si Mang Amado. May dala ba kayong pagkain? Sumagot naman si Aling Linda. Oo, Martin, ikuha mo ng pagkain ng iyong ama at si Mang Rogelio. Agad naman kumilo si Martin at binigyan ng pagkain ang dalawa. Nasa kalagitnaan pa lang ng pagkain ang dalawa ay biglang may naririnig silang mga boses ng sundalo na papalapit
sa kanilang kinaroroonan. May mga putok din ng baril na maririnig mula sa malayo. Rogelio, mukhang nasundan tayo! Dali-daling ibinaba ng dalawa ang hawak nilang pagkain at sinabing, Linda, magtago kayo ng mga bata sa itaas ng kuweba! Mukhang nasundan kami ng mga sundalong Hapones! Mga anak, hali kayo! Kayo rin mga iha! Bilis! Dali! Dalian niyo sa paglalakad! Tumakbo na nga ang lahat patungo sa itaas na bahagi ng kuweba kung saan masukal at maraming kahoy na mapagtataguan. Habang naiwan naman sa ibaba sina Mang Amado at Mang Rogelio, hanggang sa nakarinig sila ng maraming putok, nasundan na nga ng mga sundalo ang dalawa. Pagbaba ng mga sundalo mula sa daan na paibaba ay agad pinutukan ni Mang Amado, yung nasa may harapan. Bago pa makabaril kay Amado ang isa sa mga sundalo, ay biglang labas naman ni Mang Rogelio mula sa pagkakakubli sa may puno at tinaga ang ulo ng sundalo na naging dahilan ng agarang pagkasawi noon. Tapos sabay inagaw ang hawak noon na baril at hinagis naman kay Mang Amado yung isa. Dinampot niya na rin ang baril noong sundalo na naunang binaril ni Mang Amado. Sabay nagkapalitan na ng putok habang naglalakad si Mang Rogelio papalapit sa kinukublian ni Mang Amado. Humanap naman na mapagtatago ang puno ang ibang sundalo na nasa itaas na bahagi pa ng daan. Habang patuloy sa pag-asinta ng baril sa dalawa. Hanggang sa hindi inaasahan na tinamaan ng bala sa likod si Mang Rogelio habang lumalapit ito sa inaroroonan ni Mang Amado. Nakita iyon ng anak niyang si Elsa at napasigaw ito. Itay! Maagap naman na tinakpan ng ating si Edita ang bibig ng kapatid para hindi marinig ng mga sundalong Hapon. Bumagsak sa lupa si Mang Rogelio. Tumingin ito kay Mang Amado at nagsalita. Amado, ikaw na bahala sa mga anak ko. Pasensya ka na, hindi na kita matutulungan pa. Hindi pwede Rogelio, lalaban pa tayo. Mabilis itong nagpaputok paturo sa itaas at lumabas sa pinagtataguan at tumakbo sa kinabagsakan ni Mang Rogelio at sinubukan pa itong tulungan at hilahin papakubli. Huwag na Amado! Iligtas mo na ang sarili mo at iyong pamilya! Pero tila hindi iyon naririnig ni Mang Amado at patuloy pa sa paghila kay Mang Rogelio patungo sa gilid ng batong pinagtataguan. Ngunit bago pa sila makarating sa gilid ng bato, ay muling umalingaungaw ang madaming putok ng baril at ang karamihan noon ay tumama sa likuran ni Mang Rogelio at ang iba naman ay tumama kay Mang Amado. Amado! Sigaw ni Aling Linda. Nang makitang humandusay na sa batuhan ang katawan ng kanyang asawa, agad naman siyang hinila ni Tirso. Ina! Tara na! Kailangan na nating umalis dito! Patay na si Ama! Pati tayo ay mamamatay na rin kung hindi pa tayo makakaalis kaagad! Hinila na niya ang ina. Martin! Gimo! Magsitakbo na kayo! Papalayo! Isama niyo na sina Elsa at Edita! Sa pagkakataon kasing iyon, ay tila nawalan ng malay ang kanilang ina. Dahil sa hinagpis nang makita ang pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na asawang si Amado. Nahirapan na rin si Tirso na maitayo ang ina dahil sa bigat nito. Pagod sa mahabang paglalakad at dulas na rin ang daan, kaya bago pa muling makahakbang ng isa ay nakarinig siya ng putok ng mga baril. At nakita niya na lang na duguan na siya. Tinamaan na pala siya ng bala pati na rin ang kanyang ina at sabay na silang bumagsak sa lupa. Kuya! Sigaw pa ni Martin. Napalingon naman sa kinalalagyan ni Nagimo, Martin, Elsa at Edita ang mga sundalo at agad din silang pinaputukan. Kuya Martin, halika na! Si Kuya! Paglingon nitong muli sa kanyang Kuya Tirso ay sumalubong na sa kanyang mukha ang dalawang bala na naging sanhi ng pagkamatay nito. Tumakbo na tayo!
Wika pa ni Gimo sa dalawang babae at nagsabay-sabay na ngang tumakbo ang tatlo. Hinabol naman sila ng mga sundalo. Bago pa sila tuluyang makalayo ay nadulas ang dalagang si Edita at natapilok ang paa nito kaya hindi na nito magawa pang makatayo. Binalikan naman ito ng kapatid na si Elsa at wala na ngang nagawa si Gimo at bumalik na rin siya para sana tulungan na maitayo pa ang dalagang si Elsa. Hanggang sa nawala na sa isip nila na ilang hakbang na lang sa kanila ang dalawang sundalo na humabol sa kanila. At pinaputukan sila malapit sa kanilang kinalulugmukan. Gulat na gulat ang tatlo dahil sa malakas na tunog ng baril. Napaiyak na ang dalawang babae nang mapalingon sa dalawang sundalong may hawak na baril na nakatutok na sa mga mukha nila. Nagsalita ang isang sundalo sa lingwaheng hindi naman nila naiintindihan. Pero base sa senyas nito gamit ang baril ay pinapatayo sila. Sinubukan nilang itayo si Edita. Pero dahil sa matindi talaga ang pagkakatapilok nito ay hindi nito magawang tumayo. Kaya biglang yumuko ang isa sa mga sundalo at nakatawang binitbit sa katawan ang dalagang si Edita. At naglakad na papalayo. Silang dalawa naman ay tinutukan din ng baril nung isa at sinenyasan gamit ng baril na magsimula ng maglakad. Wala nang nagawa ang dalawa kundi ang maglakad. Halata sa mga ngitian ng dalawang mga sundalo na may masamang binabalak ito sa dalagang si Edita. Makipot at madulas ang daan paibaba. Kaya dahan-dahan sa paglalakad ang sundalong may bitbit sa dalagang si Edita hanggang sa nakakuha ng pagkakataon ang dalaga at kinagat sa braso ang sundalong may bitbit sa kanya na naging dahilan na nabitiwan siya nito. Sa galit ng sundalong iyon ay sumigaw ito sa lingwahe nila. Lalapit pa sana iyong isa pang sundalo nang biglang patirin ni Gimo ang paa at napasubsob sa putikang lupa. Sabay binunot niya ang kanyang pinatulis na kahoy sa likuran at buong lakas na isinaksak sa mata ng sundalong nakahandusay. Halos mangalahati ang kahoy na iyon sa pagkakadiin. Dumampot naman ang bato ang dalagang si Edita at ipinukpok sa binti ng sundalong nasa harapan niya na naging sanhi ng pagkatumba nito at namilipit sa sakit. Sumigaw si Edita, "Guillermo! Tumakbo na kayo ni Elsa! Bilis! Iligtas niyo ang sarili niyo!" Nang paglingon nito sa sundalong pinalo niya ng bato ang paa, ay nakatutok na ang baril noon nang malapitan sa kanyang mukha. Saka ipinutok. Kitang-kita ni Guillermo ang pagputok ng baril ng sundalo sa ulo ni Edita. Kaya bago makalingon doon si Elsa, ay mabilis niya itong hinawakan sa kamay at sinabing, "Tara na, Elsa!" Sabay pagkarinig nila ng alingaw-ngaw ng isa pang putok ng baril, ay nakita nilang pareho ang pagbagsak ng katawan ng dalagang si Edita. Nagsimula ng maiyak si Elsa. Pero malakas ang hila dito ni Guillermo at sinabing, "Tumingin ka sa dinadaanan mo! Kailangan hindi tayo mamatay sa araw na ito para maipaghiganti natin sila!" Tila nawala sa isip ng dalagang si Elsa ang hinagpis. Bagkus na puno iyon ng galit at pagdanasang makaligtas upang makapaghiganti. Hanggang sa nakalayo na sila sa kinaroroonan ng mga sundalong humahabol sa kanila. Ilang araw din na naglakad sa malawak na kabundukan sina Guillermo at Elsa na umaasang makahanap ng bahay o pamayanan na matutuluyan. Buti na lang sa kanilang paglalakad ay may mga natagpuan silang puno ng saging at iba pang mga prutas na maaari nilang maibaon sa kanilang paglalakbay. Tumagal ang kanilang paglalakad ng halos isang linggo sa malawak na kabundukan at sa tuwing susubukan nilang bumaba sa madadaanang pamayanan ay malayo pa lang naririnig na nila ang mga kaguluhan na gawa ng mga hapon. Marami din silang nasakrian na mga pang-aalipusta ng mga dayuhan sa ating mga kababayan. Pero hindi na nila nagawa pang makialam dahil alam naman nila na wala silang magagawa at wala ding mailalaban sa mga dayuhang mapang-api
na walang ibang hinangad kundi babuyin ang pinakamamahal nating bansa. Kaya imbis na tangkain pang bumaba sa mga pamayanan upang makahanap ng matutuluyan, ay naisipan na lang nila na magpakalayo-layo na lang muna sa gitna ng kabundukan para maging mas mababa ang tsansa na may makasalubong silang mga hapon. Kung saan may malalaking puno ay doon sila sumisilong kapag gabi, at nasubukan na rin nilang tumira sa tagong kuweba para mapanatili ang kanilang kaligtasan. Isang araw, sinabi ni Gimo sa dalagitang si Elsa na kailangan na nilang makahanap ng iba pang mga Pilipino na masasamahan para makasali sila sa rebolusyon. Hindi nila maipaghihiganti ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay kung patuloy lang sila na magtatago sa kuwebang iyon. Kaya naghanda na silang muli para sa mahabang paglalakbay. Kinabukasan ay maaga silang umalis sa tinutuluyang kuweba upang maghanap ng iba pang mga Pilipino na nagtatago din. Hanggang sa isang araw, habang nagpapahinga sila sa likuran ng isang malaking puno, ay may narinig silang putukan at sigawan. Sabi ni Gimo kay Elsa na huwag lalabas sa kanilang pinagtataguan. Hintayin siya nito na bumalik at huwag ding sisilip dahil napakadelikado. Maaari silang makita ng mga hapon at mahihirapan silang tumakas, lalo at armado ng mga baril ang mga hapon na iyon. Dahan-dahan na nga gumapang si Gimo papalapit sa tunog ng kaguluhan, hanggang sa naroon na siya sa tapat ng puno at doon siya nagkubli. Nakita niya ang hindi bababa sa 10 Pilipino na nakikipaglaban sa mga hapon. Itak at sibat lang ang mga armas ng mga iyon, samantala mga baril naman ang gamit ng mga hapon. Hindi alam ni Gimo kung ilan ang mga hapon na sundalo na kinakaharap ng mga Pilipino. Basta nakita niyang 3 na lang ang hapon na natitira. May mga Pilipinong nagbuwis ng buhay para maipanalo ang laban na iyon. Susugod ang iba habang nasa likuran naman iyong iba para iyong nauna ang babarilin ng hapon, tapos iyong nakasunod na Pilipino ang aatake sa hapon. Hanggang sa nagapi na nga ng mga Pilipinong naroon ang mga kalabang sundalo na hapon. At nagkataong nahawakan ng natitirang hapon ang isang babae na kasama ng mga Pilipinong nakikipaglaban. Dahan-dahan itong umatras habang hawak ang babae na tinututukan ng maiksing baril sa ulo. Hindi naman makalapit ang karamihan ng mga Pilipino dahil sa takot na baka tuluyan na nga ng hapon na iyon ang bihag niyang babae na mukhang isa sa mga namumuno sa grupong iyon. Nang makakuha ng pagkakataon ay mabilis na lumabas sa likuran ng puno si Gimo at isinaksak ang kanyang pinatulis na kahoy sa likuran ng sundalong hapon. Napaliyad naman iyon sa sakit at nabitawan ang bihag. Pagkaharap noon sa kanya ay itinutok na sa kanya ang maiksing baril nito para siya ay barilin. Kaya nakipagbuno siya rito at pilit iniiwas ang hawak na baril para hindi siya matamaan. Nagpagulong-gulong sila sa lupa hanggang sa maiputok ng hapon ang baril at tinamaan si Gimo sa balikat. Sobrang sakit ang kanyang naramdaman, pero mas nangibabaw sa kanya ang galit at layuning maipaghiganti ang pagkapas lang ng kanyang buong pamilya. Kaya kahit may tama na ng baril, ay buong pwersa niyang isinaksak ang hawak na matulis na kahoy sa mukha ng dayuhan. Diniin niya pa iyon lalo, nagkikikisay na iyon sa sakit, pero lalo pang diniin ni Gimo hanggang sa hindi na iyon gumagalaw. Noong napatingin siya sa kanyang katawan, ay nakita niyang maraming dugo na ang dumadaloy mula sa kanyang balikat. Dahil doon ay nakaramdam siya ng panghihina at nawala na rin ng malay. Nagising na lang siya na naroon siya sa loob ng isang kubo. Inilibot niya ang kanyang paningin sa paligid. Nakita niya si Elsa na nakaupo sa may tabi ng higaan niya at natutulog. Tinapik niya iyon. "Elsa, nasaan tayo?" Pupungas-pungas naman ito, sabay yakap sa kanya. "Salamat sa Diyos at nagkamalay ka na, Gimo.
Akala ko hindi ka nagigising. Nasaan tayo? Narito tayo sa kuta ng mga Pilipinong lumalaban sa mga Hapon. Yung tinulungan mo? Ilang sandali pa ay pumasok na sa silid ang isang babae na nasa mga 18 anyos hanggang 20 ang edad. May dala itong pagkain at salabat. Mabuti at gising ka na. Gimo daw ang pangalan mo, sabi nitong kasama mong si Elsa. Ako nga pala si Divina. Kapatid ako ni Ka Erning na siyang namumuno sa grupong ito. Salamat nga pala sa pagligtas mo sa akin. Bilib kami sa iyo. Bihira ang kasing edad mo na may ganong tapang, lalo na kung isang sundalong Hapon na may baril ang makakalaban. Hindi na umimik si Gimo dahil nakakaramdam pa siya ng pagod at panghihina. Oh, ito, paghatian nyo na lang dalawa. Yan na ang hapunan nyo. Pagkatapos nyong kumain, magpahinga ka na rin ulit para madaling gumaling ang mga sugat mo. Huwag kang mag-alala, nadaplisan ka lang ng bala sa balikat, kaya mas mabilis yan gumaling. Kailangan mo lang magpahinga, maraming dugo din kasi ang nabawas sa iyo. Tumangong muli si Gimo at sinabing, salamat po. Tumango lang din ang babaeng si Divina at lumabas na ng silid. Lumipas ang maraming araw ng pagpapahinga ni Gimo sa kuta nila Ka Erning. Habang naroon sila ay wala ding araw na walang inaataking mga grupo ng Hapon ang grupo ni Ka Erning at Divina. Kaya araw-araw itong umuwi na may dalang sugatan o di kaya mga nasawing kasamahan dahil sa laban. Lalo pang sumidhi ang pagnanasa ni Gimo na lumaban para matulungan ang kanyang mga kababayan na patuloy na nakikipag sa palarang lumaban sa kabila ng kakulangan sa armas. Isang araw ay nakita niyang papaalis ng muli ang grupo nila Ka Erning at Divina. Nilapitan niya si Divina. Divina, sasama ako sa inyo. Sinabi naman sa kanya ng babae na hindi pa iyon ang tamang oras dahil sa kagagaling pa lang ng sugat niya at kailangan niya pang magsanay kung paano makipaglaban at gumamit ng armas ng mga Hapon dahil sa ang totoong dahilan talaga nila ng pananambang sa mga kasundaluhang Hapon ay para makaagaw ng mga kagamitang pandigma. Matapos iyon sabihin sa kanya, ay nagsialis ng grupo. May tinawag naman si Divina na isang matanda at sinabing turuan nito si Gimo na gumamit ng baril. At sa araw nga na iyon ay nagsimula na ang pag-iinsayo ni Gimo sa pakikipaglaban pati na rin ang paggamit ng mga baril. Makalipas ang isang linggo ay sinabi niya kay Divina na handa na siya at gusto na niyang sumama sa pananambang. Nakangiti naman si Divina at sumang-ayon. Unang araw pa lang ng pagsama ni Gimo sa grupo ni Divina ay tatlong grupo agad ng mga Hapon ang natambangan nila at walang ni isa ang nasawi dahil sa angking galing ni Gimo sa pagkubli. Siya palagi ang nauunang sumusugod sa pinagpapahingahan ng mga Hapon upang naroon na siya agad sa likuran. Kaya kapag sumusugod na ang mga tauhan ni Divina ay nakafocus na ang lahat ng mga Hapon sa harapan dahil hindi naman akalain na naroon na si Gimo sa likuran. At habang abala ang mga Hapon ay doon naman umaatake ng pagsaksak si Gimo at pagsunog ng kuta ng mga Hapon. Tuwang-tuwa ang magkapatid na Erning at Divina dahil simula nang nakakasama na nila si Gimo ay wala nang nalalagas sa grupo nila. Kung meron man ay aksidente na lang. At mas marami na rin ang kanilang nakukulimbat na mga armas mula sa mga Hapon. Dahil sa pagkalat ng balita na lumalakas na ang pwersa ng mga Pilipinong nakikipaglaban sa mga Hapon na nakakuta sa Bukirin, kaya marami na rin ang mga Pilipinong nagtatago na lumabas na sa kanilang pinagtataguan at nagtungo sa kuta nila Ka Erning at Divina upang sumapi sa samahan. Hanggang sa dumami ng dumami na nga talaga ang kanilang miyembro. Siyempre, hindi lang mga mandirigmang lalaki ang kailangan. Kailangan din nila ng mga babaeng magsisilbing, tagahanda ng pagkain, tagahasa ng mga itak at sibat, at maging tagagamot na rin ng mga sugatan. Dahil sa dami ng naipanalong laban ni Gimo,
ay itinuring na rin siyang isa sa mga pinuno na naging inspirasyon at lakas ng loob ng mga mandirigmang Pilipino. Nagkaroon na rin siya ng katungkulan sa grupo, kaya pinagawa na rin siya ng sarili niyang kubo na kanyang matitirhan kasama si Elsa. Bagamat hindi naman naging malinaw sa kanila ng dalaga ang kanilang relasyon, ay dahil sa matagal na silang magkasama sa pakikipagsapalaran at marami na rin pinagdaanan na pagsubok na magkasama, kaya nahulog na rin ang loob nila sa isa't isa. At si Elsa na nga ang naging unang asawa ni Gimo. Dahil sa paglaki ng grupo nila Ka-Erning at Divina, kaya nagdesisyon ang pinunong si Ka-Erning na hatiin na sa tatlo ang grupo. Bali, grupo ni Ka-Erning, grupo ni Divina, at grupo ni Gimo. Dito na siya itinalagang tinyente ng kanilang samahan. Sinabi ni Gimo na dahil sa hindi na rin naman sobrang dami ang mga hapon na naroon at sumasalakay sa lugar na kanilang kinaroroonan, kaya nagpaalam ito na aalis kasama ang kanyang mga tauhan at doon aatake sa lugar na malapit sa kanilang pamayanan. Ayon kasi sa ulat, ay wala nang nakikipaglaban ng mga Pilipino doon dahil sa lahat ay natalo na ng mga Hapones. Hindi naman iyon tinutulan ni Ka-Erning, dahil mas mainam nga naman kung mas malaki ang masasakop nila para mas maraming Pilipino pa ang mailigtas sa malupit na kamay ng mga Hapon. Tumulak na nga pabalik sa lugar nila si Gimo kasama si Elsa at ang 30 kalalakihan at 5 pang kababaihan na kabilang sa kanyang grupo. Noong malapit na sila sa lugar, ay sinabi niya sa kanyang mga tauhan na magkubli muna sila sa kuweba na pinuntahan nila noong panahon na tumakas sila sa kanilang pamayanan kasama ng kanyang buong pamilya. Nagpahinga sila doon ng isang buong araw at napagpasyahan na sa gabi natutulak ang grupo sa mismong lugar nila Gimo upang alamin ang sitwasyon doon at kung gaano karami ang mga sundalong nananatili pa rin sa lugar. Kinagabihan ay tahimik na tinungo ni Tinyente Gimo ang kanilang lugar. Napansin nilang medyo marami nga ang mga sundalo na naroon. Kalunos-lunos ang kalagayan ng lugar. Sunog ang ibang mga bahay at iyong mga hindi naman sinunog ay ginawang kulungan ng mga kababaihang bihag na ginawang parausan ng mga Hapon. Pagsapit pa lang ng dilim ay nakapila na ang mga Hapon sa pintuan ng bahay na pinagkulungan ng mga kababaihan upang magpakasasa sa katawan ng mga Pilipinang bihag. Napansin din nila na masyadong kampante ang mga Hapon, palibhasa sa tingin nila na ubos na ang rebolusyonaryong mga Pilipino sa lugar. Kung ang iba ay nakahanda na sa pagpapakasasa sa katawan ng mga bihag na kababaihan, ang iba naman ay abala na sa pagiinuman. Wala ngang nagpapatrolya sa lugar upang bantayan ang seguridad. Naisip ni Tinyente Gimo na iyon na ang tamang pagkakataon upang sumalakay dahil hindi handa ang mga kalaban. 10 sa mga tauhan niya ang sinanay niya sa tahimik na paggapang gaya ng madalas niyang ginagawa para magkaroon sila ng advantage sa laban. Mula 7 ng gabi ay naghintay sila hanggang halos maghating gabi na para masiguradong tulog na ang ibang mga sundalo at iyong mga natitirang mga gising ay mga lasing na rin o di kaya inaantok na. Habang nakakubli sila sa dilim ay naririnig nila ang kakaibang huni ng ibon sa itaas. Malakas ang bawat pagpagaspas ng pakpak noon. Kahit noong mga bata pa lang sila ay naririnig niya na ang mga kwento tungkol sa mga aswang at kung ano-ano pang mga nilalang ng dilim. Noong bata pa siya ay naniniwala siya na merong aswang. Pero noong lumaki na siya at sumiklab na ang kaguluhan, ay naisip niyang hindi siguro iyon totoo. Dahil kung totoo pang may mga aswang, edi sana inatake na ng mga iyon ang mga sundalong Hapon para hindi na dumami pa ang mga biktima. Maging ang mga kasama niya ay nagsasabi na rin sa kanya na may aswang na umaaligid.
Sinabi niya na lang sa mga ito na wag na lang intindihin at kung totoong aswang iyon ay wala iyong kwenta. Dahil bakit hinayaang babuyin ng mga Hapon ang ating bansa at wala man lang iyong ginawa? Noong napansin ni Tiniente Gimo na halos wala ng mga pagkilos sa loob ng pamayanan, ay sumenyas na siya sa 10 niyang tauhan na gumapang na patungo sa 5 magkakalapit na kubo kung saan namamalagi ang mga Hapon. Makalipas ang ilang minuto at sa tingin niya ay nakapwesto na ang kanyang mga tauhan, ay hinati niya sa 3 ang grupo at sabay-sabay nang lumusob sa magkakaibang direksyon patungo sa pamayanan. Mabilis ang pagkilos ng lahat, baril dito, baril doon. Halos lahat ng bahay ay may mga nakaabang na tauhan ni Tiniente Gimo. Para sa tuwing may lalabas na Hapon, ay malapit ang pagsaksak agad ng itak ang iginagawad ng mga tauhan niya. Naroon lang sa may madilim na bahagi, nakamasid si Tiniente Gimo sa lahat ng ginagawa ng kanyang mga tauhan. Para masigurong walang malalagas sa kanyang mga tauhan, iyong mga gumapang naman sa likuran ay nagsiakyat na sa mga bintana upang makapasok sa loob. Para iyong mga nakasilip ng Hapon na naroon pa sa loob ng mga bahay ay mabilis na masasaksak mula sa likuran. Makalipas ang halos kalahating oras ng pag-atake, ay mukhang naubos na ng grupo ni Tiniente Gimo ang mga sundalong Hapon na naroon sa kanilang pamayanan. Nakatayo sa gitna ng pamayanan si Tiniente Gimo habang inilalabas ng mga tauhan niya ang mga napaslang na Hapon at pinapakawalan na rin ang ibang mga bihag na nasa loob. Nakatayo na magkalapit si Tiniente Gimo at si Elsa at bigla na lang umalingaw-ngaw ang maraming putok ng baril. Tinamaan ang karamihan sa mga tauhan niya, pati na rin si Elsa, na kasalukuyang ginagamot ang isang lalaki na malubha ang bugbog na inabot mula sa mga Hapon. Patakbo ng tinungo ni Tiniente Gimo si Elsa para ikubli sana sa gilid. Pero halata na rin sa itsura ng babae na sobrang dami na ng tama ng bala ng baril at malabo nang makaligtas pa. Bago pa siya makarating sa kinalulugmuka ni Elsa, ay siya naman ang pinunterya ng mga sundalong Hapon. Hindi niya alam na dumating pala ang isang malaking pangkat ng mga Hapon na galing nagronda sa kabilang bayan. At habang abala sila sa paghahakot ng mga bangkay at pagpapakawala ng mga bihag, ay pumupwesto na rin ang mga sundalong Hapon sa labas ng pamayanan at nakahanda na pala upang tapusin sila. Muli namang tinamaan pa ng bala si Tiniente Gimo at halos hindi na siya makahakbang patungo sa kinaroroonan ni Elsa. Bago pa siya mabawian ng buhay, ay bigla na lang siyang sinaklot ng isang lumilipad na nilalang at saka tinangay siya. Ibinaba rin naman siya sa masukal na bahagi sa unahan lang ng pamayanan. Galit siyang nagsalita. Bakit mo ako inalis doon? Naroon ang mga tauhan ko! Mamamatay akong kasama nila! Biglang nagpalit ng anyo ang kaninay nilalang na mukhang paniki at may malapad na pakpak at naging anyong tao ito sa katauhan ng isang matandang lalaki. Gusto mo ba talagang mamatay? Kailangan ka ng mga kababayan natin at sinusunod ka ng mga tao. Ipagpatuloy mo ang laban. Sumagot naman si Tiniente Gimo. Papaano? E mukhang hindi na ako magtatagal sa dami ng tama ko. Sumagot naman ang matanda. Tanggapin mo itong kapangyarihan ko at mabibigyan ka nito ng sapat na lakas at bangis upang ipagpatuloy ang laban. Sumagot naman siya. Bakit hindi ikaw ang lumaban? Eh, ikaw pala itong may taglay na kapangyarihan. Aswang ako, iho. Iyon lang ang meron ako. Samantalang ikaw, marami kang alam sa pakikipaglaban at kaya mong pamunuan ang mga Pilipino na taga rito para ipagpatuloy ang pakikipaglaban. Tanggapin mo itong kapangyarihan ko at iligtas mo ang ating bayan. Biglang napayuko ang matanda at mayroong pilit na maisuka. Saka kinuha ang isang itim na maliit na bilog na bagay mula sa bibig at sinabing, Heto, iho, tanggapin mo.
para sa walang hanggang buhay at kalayaan ng ating bayan. Kahit naghihingalo na rin at nahihirapan ang huminga, ay tinanggap iyon ni Tiniente Gimo. Nakaramdam agad siya ng kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang dugo at nakakakita na rin siya sa dilim. Nakita niyang napakarami na rin tama ng bala ng matanda sa katawan. Matapos lang ang ilang minuto ay napalugmok na ang matanda sa kabinawian na rin agad ng buhay. Muling narinig ni Tiniente Gimo ang sigawan ng kanyang mga tauhan. Bigla siyang tumayo at mabilis na tumakbo patungo sa kinaroroonan ng mga kalaban. Nilusob niya mula sa likuran ang mga hapon na nakapwesto sa labas ng kanilang pamayanan sa bahaging madilim. Habang isa-isa niyang inaatake ang mga kalaban ay laking pagtataka niya dahil para lang iyong mga bata na pinagsasampal niya ng baliktaran at sa isang sampal niya lang ng kamay ay agad iyon binabawian ng buhay. Hanggang sa puro palahaw at hindi maintindihang mga pagsigaw na lang ang maririnig sa madilim na paligid ng pamayanan. Napatay niya nga ang lahat ng mga kalaban at naglakad na siya papunta sa gitnang bahagi ng pamayanan. Nang makita siya ng mga tauhan ay napaatras ang mga ito. Ipinagtaka niya iyon dahil bakit pati ang mga tauhan niya ay tila natatakot na makita siya. Nagsalita naman ang isa. Tiniente, anong nangyayari sa iyo? Tinignan niya ang kanyang mga braso at dibdib. Nakita niyang nababalutan iyon ng matitigas at maiitim na balahibo. Kahit siya ay nagulat din. Kaya sinabi niyang, "Huwag kayong matakot sa akin. Hindi ko kayo sasaktan. Mga tauhan ko kayo." At sa gabing ito ay simula na ng paglaya ng pamayanang ito mula sa mga dayuhan o maging ano pa mang mga lahi ang sumakop dito. Sino handang sumama sa akin kahit nagbago pa ang katauhan ko? Lahat naman ay itinaas ang mga kamay na may hawak na itak. Hanggang sa kamatayan, sasamahan ka namin, Tiniente. Dahan-dahan na siyang naglakad papalapit sa bangkay ni Elsa. Saka sumumpa, "Ipinapangako ko sa iyo, Elsa, simula sa araw na ito ay wala nang dayuhan ang makakatungtong sa pamayanan natin ng buhay. At ikaw na ang magiging huling biktima ng mga kalaban sa mismong lugar na ito." Pinagsama-sama na nila lahat ng mga katawan ng mga hapon at kinuha ang lahat ng kagamitan na mapapakinabangan, saka sinunog na ang mga katawan. Ang katawan naman ng mga kasama nila at ni Elsa ay inihukay nila ng libingan sa likurang bahagi ng pamayanan. Doon na nga nagsimula ang pamumuno ni Tiniente Gimo sa kanilang pamayanan bilang pinuno. Dahil sa marami pa rin naman ang mga mananakop na hapon na naroon sa mga karatig na pamayanan at bayan, kaya inaasahan na nila na hindi malabong araw-araw ay may mga darating na kalaban upang muling tangkain, nasakupin ang kanilang lugar. Lalo na halata ang pagkakaroon ng maraming tao doon dahil muli nilang inayos ang mga kabahayan. Pero hindi gaya ng dati na magkakahiwalay. Sa pamumuno ni Tiniente Gimo ay pinag-utos niyang magkakalapit ang mga bahay at doon iyon ipwesto sa mapunong bahagi para marami silang mapagkublian sa panahon ng mga pagsalakay. Pinagtulong-tulungan din nilang bakuran ang pamayanan, saka tinaddad ng patibong ang labas nito. Isang pasukan lang ang meron sa pamayanan at ang gilid nito ay puro butas na may mga patusok sa ilalim. Kaya ipinagbabawal sa lahat ng nasasakupan ni Tiniente Gimo ang paglabas sa pamayanan para maiwasan ang paghahulog ng mga ito sa sarili nilang ginawa ng mga patibong. Bumalangkas na rin siya ng bagong paraan ng pakikipaglaban at paraan para masiguro ang kanilang seguridad sa pamayanan. Sa paligid naman ng pamayanan ay gumawa sila ng mga sikretong taguan na nakalubog sa lupa kung saan 24 oras na may magre-relyebong magbabantay para hindi sila maisahan ng mga hapon. Tapos hinati niya ang mga kalalakihan sa limang pangkat at sinanay sa pakikipaglaban gamit ang itak at baril. At ang mga kababaihan naman ay sinanay niya na gumamit ng pana at sibat
para makatulong sila sa laban na hindi nila kailangan lumapit. Ang paligid naman ng pamayanan na nakabakod ay nilagyan nila ng dahon ng nyog para hindi madaling masilip ang mga tao na naroon sa loob kahit gamitan pa ng teleskopyo. Napapaligiran din kasi ng malalaking puno ang lugar. Kahit umakyat pa sa mataas na lugar at gumamit ng teleskopyo ay wala ding magagawa dahil mahaharangan lang din iyon ng mga dahon ng puno. Kumalat na sa mga kalapit na bayan ang pagkakaroon ng matibay na depensa ng pamayanan ni Tiniente Gimo. Kaya halos araw-araw ay may mga dumadating upang makisilong sa kanilang pamayanan at magkaroon ng proteksyon. Nanatiling lihim naman ng mga tauhan ng Tiniente ang totoong katauhan ng kanilang pinuno. Hanggang sa isang araw ay nagkaroon ng pag-atake ang mga Hapon sa lugar ng Tiniente. Dahil nga, sakalat na ang balita na mahirap pasukin ang teritoryo ng Tiniente, kaya idinaan na lang iyon ng mga kalaban sa puwersa. Nagdala ng maraming sundalo ang mga lumusob na Hapon. Dahil sa bukid iyon, matarik ang daan papunta at may mga bahagi ng daanan na makipot. Kaya hindi makakapagdala ng kung ano-anong malalakas na armas ang mga Hapon maliban sa kanilang pangkaraniwang gamit na baril at mga bala. Bago pa magtanghali ay nagsama-sama na ang mga Hapon sa ibaba ng pamayanan nila Tiniente Gimo at naghihintay ng hudyat ng kanilang mataas na opisyal para lumusob. Hinintay nila na lumubog ang araw para hindi sila madaling makita ng mga bantay ng pamayanan. Lingid sa kanilang kaalaman na hindi kahinaan ng pamayanan na pinamumunuan ng Tiniente ang dilim. Bintahe pa nga dahil magagawang makapagpalit ng anyo ni Tiniente Gimo nang hindi nakikita ng lahat ng kanyang nasasakupan. Hapon pa lang ay naipaalam na kay Tiniente Gimo ang planong pagsalakay ng mga Hapon. Dahil namataan na nga ang mga iyon na nagtitipon-tipon sa baba ng pamayanan at alam niya na rin na napakalaki ng bilang nito. Kaya inalerto agad ni Tiniente ang kanyang nasasakupan. Pinatago sa bahay na nasa ilalim ng lupa ang mga matatanda na hindi na kayang lumaban, pati na rin ang mga bata. Ang mga kalalakihan naman ay nakapwesto na sa kanilang mga nakatokang posisyon. Bawat bahay naman ay may nakapwestong tatlong babae na bihasa sa paggamit ng pana upang umalalay sa labanan. Paglubog pa lang ng araw ay naghintay na sila ng pagsalakay. Pero halos maghahating gabi na ay wala pa rin ni isang putok ng baril ang maririnig sa paligid. Kaya lumabas ng bahay si Tiniente Gimo. Sabay inilabas ang malapad na pakpak at lumipad sa himpapawid upang alamin ang lokasyon ng mga kalaban. Nakita niyang dahan-dahan na ang mga iyon lumalapit sa kanilang pamayanan at mas marami ito kaysa sa bilang ng kanyang mga tauhan. Kaya muli na siyang bumalik sa kanyang bahay at inabisuhan ang mga tauhan na humanda na dahil malapit na ang mga kalaban. Ilang minuto nga lang ang nakalipas mula nang sinabi niya iyon ay nagsimula na ang maraming putok ng mga baril. Gaya ng instruksyon ng Tiniente sa kanyang mga tauhan ay walang gumagalaw at nananatili lang ang lahat sa pagkakadapa. Malinaw niya kasing habilin na huwag sasalubungin sa labas ang mga kalaban. Hayaang makapasok sa kanilang bukas na pintuan ng bakuran. Gaya ng pangkaraniwang paraan ng paglusob ng mga sundalo ay may mga nagpapaputok habang nakapayuko naman na umaatake ang iba. Nagulat na lang ang mga sundalo kung saan nagmumula ang mga pana na tumatama sa kanilang mga kasamahan. At kung madikit man sila sa isang kubo ay bigla na lang may sibat na tumutusok mula sa loob. Dahil sa nakikitang unti-unting pagkaubos ng mga tauhan, ay ipinag-utos ng heneral ng mga kalaban ang sabay-sabay na paglusob sa loob ng pamayanan. Tuloy-tuloy ang putok ng mga baril. Dahil meron palang dalang automatic na baril ang mga Hapon na kung sa panahon natin ngayon ay maihahalin tulad sa isang machine gun.
Iba ang tagahawak ng baril, iba rin ang nagpapaputok. Kaya pati ang mga nakakubli sa loob ng mga kubo ay tinatamaan na rin. Maging ang mga nasa butas na nakakubli ay nahahagisan na rin ng granada. Kaya masasabing marami na rin ang nasawi sa mga tauhan ng tinyente. Makikita ng tinyente ang lahat kahit madilim, kaya alam niyang tagilid na ang kanyang hukbo. Dahil nga sa nakikita niya ay hindi na siya nakapagpigil na magalit. At lumabas na ang katangian bilang isang halimaw ng dilim. Narinig ng lahat ang pag-angil ng isang malaking nilalang sa loob ng bahay ng tinyente. Napalingon ang lahat doon at tila nanginig ang mga tuhod, maging Hapon man ito o Pilipino, nang biglang may malaking nilalang ang lumabas mula sa bintana ng ikalawang palapag ng bahay ng kanilang pinuno at dumaluhong ito sa kinaroroonan ng maraming Hapon. Lahat ng mga sundalo ay sa nilalang na itinutok ang mga baril. Pero dahil sa bilis nitong kumilos, kaya hindi nila ito matamaan. Tag-isang kalmot lang ng mahabang kuko ng nilalang ang mga sundalo sa leeg ay parang mga dahon lang ito na natutumba sa lupa, kasabay ng pagtagas ng masaganang dugo sa leeg. Nang makita ni Gimo ang mga opisyal ng Hapon ay mabilis niya na rin itong tinakbo at tumalon ng mataas sabay lapa sa leeg nito na halos maputol pa sa sobrang lakas ng puwersa. Nang makita ito ng mga natitirang sundalo ay nagtakbuhan na nga ang mga ito. Sumigaw naman ang tinyente habang unti-unting bumabalik sa anyong tao. Hulihin niyo ang lahat ng tumakas na kalaban! Huwag niyong papatayin! Dahil ipapatikim ko sa kanila ang ngipin ng mga api! Agad namang naglabasan ang mga natitirang mga tauhan ng tinyente at pinagbabaril sa binti at paa ang mga nakatalikod ng mga sundalong Hapon na tumatakbo sana papalayo. Matapos nga ang ilang oras, ay nahuli ang lahat ng mga natitirang buhay na Hapon. Ginawan iyon ang kulungan sa loob ng bahay ng tinyente. Kahit nanalo sa laban, ay nagkaroon naman ng takot ang mga mamamayan dahil sa nakita nilang pagbabago ng anyo ng tinyente. Kinabukasan, ay may mga ilan-ilan na rin ang nagpaalam na aalis. Hinayaan na lang nila iyon. Mula sa araw na iyon, ay tuwing gabi, may maririnig na sigaw ng isang Hapon. Maya-maya, ihahagis na lang ito ng tinyente sa kanyang bintana na wala ng buhay. Said ang dugo at wala ng atay at puso. Dahil sa nakikitang nagaganap sa bahay ng pinuno nila, kaya lalo pang dumadami ang umaalis sa pamayanan. Dahil sa takot na balang araw, ay pati sila ay gawin na rin hapunan ng tinyente. Hindi na muli pang naulit ang pag-atake sa pamayanan ng tinyente. Umugong na rin sa buong isla ng Panay ang pagiging aswang ng kanilang pinuno. Pinangingilaga na ang lugar, maging ang mga Hapon o kapwa Pilipino ay natatakot na rin. Kung dati ay halos nasa 200 na ang bilang ng mga nakatira sa pamayanan ng tinyente, sa panahong iyon ay naging mahigit 50 na lang. At karamihan doon ay ang mga orihinal na tauhan niya na mula pa sa grupo ni Kaerning at Divina. Isang tanghali ay binulabog ng isang malakas na katok ang pintuan ng tinyente. Pagkabukas niya ay isa iyon sa kanyang mga tauhan. Sinabi nito na naroon sa bukana ng kanilang pamayanan si Divina. Itinanong nito kung papatuloyin ba o sasabihin wala siya. Sinabi naman ng tinyente na patuloyin at istimahin ang mga kasama nito. At si Divina ay dalhin sa bahay niya. Ilang saglit lang ay may kumatok na sa pintuan ng bahay niya. Nagtao po ito. Pagkabukas niya ay nakita niyang si Divina. Bigla siyang niyakap nito at umiyak. Ilang saglit din iyong nakayakap sa kanya. Hinayaan niya lang muna habang umiiyak. Matapos makaiyak, ay humingi iyon ng pasensya sa kanya at sinabing, "Bakit mo kasi kami iniwan?" Napamaang naman siya at sinabing, "Bakit? Anong nangyari?" Doon na nagsimulang magkwento ang babae sa kanya.
ayon pa dito ay sunod-sunod ang naging pag-atake sa kanila ng hukbo ng mga hapon. At halos araw-araw ay hindi bababa sa 10 ang nasasawi sa hanay ng mga revolusyonaryo. At hindi nga rin nagtagal ay pati ang kanyang nakakatandang kapatid na si Kaerning ay isa na sa mga nasawi. Hindi na nila kinaya pa napigilan ang mga hapon kaya tuluyan na silang umatras. Nabalitaan daw din nila na sunod-sunod ang panalo ng grupo ni Tiniente Gimo sa kanilang pamayanan. At kumalat na rin maging sa ibang karatig na mga bayan na mas ligtas doon makipanuluyan dahil pinangingilagan na ng mga hapon ang lugar. Matapos ang maiksing pag-uusap ay pinakain na muna ni Tiniente Gimo ang babaeng si Divina. Napansin niyang tila iika-ika ang babae kaya hinarangan niya ito sa kahinawi ang jacket at iniangat ng kaunti ang damit upang tignan ang tagiliran nito. Doon niya nakita na may malaking sugat ang babae na patuloy sa pagdugo dahil sa mukhang hindi pa iyon nagagamot. May sugat ka! Bakit hindi mo agad sinabi? Hindi na umimik pa ang babae. Dinala niya na lang iyon sa kanyang silid saka binigyan ng pampalit ng damit. Lumabas muna siya upang kumuha ng plangganitang may maligamgam na tubig at gamot para sa sugat. Pagkabalik niya ay nakita niyang nakahiga na ang babae sa papag at tulog na ito. Halata sa mukha nito, kahit tulog na dumanas ito ng matinding pakikipagsapalaran at kalungkutan dahil may tumutulo pang luha sa gilid ng mata. Umupo siya sa gilid nito saka iniangat ng bahagya ang damit para linisin ang sugat. Pagkaangat niya ay doon niya palang napansin na maputi ang dalaga at makinis din. Inalis niya na lang muna sa kanyang isip ang kung anumang pisikal na kagandahan ng dalaga na kanyang nakikita dahil kailangan niya na itong magamot. Ilang pahid pa lang ng labakara ang kanyang nagawa sa sugat ay nagising ang dalaga na tila nahapdian. Sinabi niya naman dito sa mahinang boses na pasensya na. Kailangan niya talaga diinan pa ng kaunti dahil natuyo na ang dugo na nasa may bandang gilid ng sugat. Nanatili pa rin nakapikit ang dalaga pero nakita niyang tumango ito. Kaya ipinagpatuloy niya na lang ang paglilinis ng sugat at paglagay ng lunas. Matapos malunasan ay lumabas muna ng bahay si Tiniente Gimo upang itanong sa kanyang mga tauhan kung kumusta ang kalagayan ng mga tauhan ni Divina. Sabi naman ng mga tauhan niya na karamihan sa mga iyon ay may tama din ng bala. Pero nalunasan na rin naman lahat at nagpapahinga na lang. Ibinili niya naman na asikasuhin ang mga tauhan ng dalaga hanggang sa gumaling. Tapos siguraduhin mahigpit ang pagbabantay dahil baka nasundan ng mga sundalong hapon ang grupo ni Divina noong lumikas ito patungo sa pamayanan ni Tiniente Gimo. Paglubog ng araw ay pinagdalhan ni Tiniente Gimo si Divina ng pagkain at saka ginising ito. Sinabi niya na kailangan itong makakain para madaling makarecover ang katawan at gumaling na rin ang sugat. Kumain naman ang dalaga, pero matapos makakain ay agad din itong nakatulog dahil sa nanghihina pa rin talaga ito. Matapos ang panandali ang paglilibot sa kanyang nasasakupan ay nagpa siya ng magpahinga ang Tiniente. Dahil isa lang naman ang silid ng bahay na ipinatayo niya kaya naglatag na lang siya ng banig sa ibaba ng papag na tinutulugan ni Divina. Lampas ng hating gabi nang maramdaman niyang may yumakap sa kanya. Nang imulat niya ng bahagya ang kanyang mata ay nakita niyang si Divina ito at umunan iyon sa braso niya habang nakayakap. Pinakiramdaman niya lang ang mga susunod na gagawin ng dalaga at nanatili lang siya sa pagiging maginoo hanggang sa naramdaman niyang na bumangon ng bahagya ang dalaga tapos dahan-dahang lumapat ang labi nito sa kanya. Dahil sa babae na mismo ang nagsimula kaya hindi niya na iyon tinutulan. Kahit papaano ay gusto niya rin naman ang dalaga at malaki ang utang na loob niya dito sa pagkanlong sa kanila ni Elsa noong wala silang mapuntahan. Ang simpleng paghalik sa kanya ni Divina
ay nauwi na nga sa isang maluwalhating buong gabi ng pagniniig. Kinabukasan ay nagising si Tiniente Gimo nang may marinig siyang tunog sa kusina. Nang lingunin niya naman ang higaan ni Divina, ay wala na doon ang babae. Kaya bumangon na siya upang simulan ang araw. Pagkalabas ng bahay ay nakita niya si Divina. Inaya siya nito na umupo muna sa harapan ng hapag dahil ipaghahain siya nito ng pagkain at kape. Sinabi niya na hindi na muna siya kakain dahil sa masyado pang maaga at magkakape na lang muna. Habang magkaharap sa pagkainan ay nagsalita si Divina. Gimo, may ipinagtataka lang ako. Napansin kong may mga taga rito sa pamayanan mo ang mga umaalis. Saan sila pupunta? Ligtas na ang kalagayan nila dito sa pamayanan mo. E bakit pa sila aalis? Humigop muna ng kape si Gimo, saka bumuga ng hangin at nagsimulang magsalita. Divina, hindi na ako ang dating Gimo na nakilala mo. Malaki na ang ipinagbago ko. Siguro, alam mo naman, habang tumatagal ay lumalakas ang puwersa ng mga hapon. At kahit anong gawing estratehiya, ay palaging nagagawan iyon ang paraan ng mga kalaban. Kahit pa malagasan sila ng maraming tauhan. Idagdag pa na hindi nawawala ang mga kapwa Pilipinong nagkakanulo sa atin. At sa kapalit na kaunting barya ay ibinibenta na ang kapwa Pilipino. Kaya kahit ako ay hirap na rin itayo ang grupo ko. Manalo man kami sa laban ay madami rin ang mga nasasawi. Hanggang sa dumating ang gabi na marami sa mga kasamahan ko ang nasawi at kasama nga doon si Elsa. Maging ako ay punong-puno din ng tama ng bala ng gabing iyon. Pero isang milagro ang naganap. May sumaklot sa akin mula sa itaas at dinala ako sa kasukalan. Pagkalapag sa akin ay nakita ko isa iyong kakaibang anyo ng nilalang. Pero ilang saglit lang ay nagpalit iyon ng anyo at naging isang matandang lalaki. Inalok niya ako ng walang hanggang kapangyarihan na makakatulong sa pakikipaglaban. Dahil sa alam kong sa dami ng tama ako ng bala ay hindi malabong masawi na rin ako ng gabing iyon, kaya tinanggap ko na ang alok niyang kapangyarihan. Tahimik naman na nakinig si Divina sa kanya. May kapalit ang lahat ng kapangyarihang ibinigay niya. Ha? Ano naman? Humigop ulit ng kape si Tiniente bago sumagot. Ang walang hanggang pagkauhaw sa dugo at laman ng tao. Ha? Ibig sabihin, isa ka ng aswang ngayon? Oo, isang mataas na uri ng aswang. Nakaya magparami sa iba't ibang paraan ng panghahawa. Alam iyon ang mga tao na nasasakupan ko dito dahil nagkaroon ng malaking pagsalakay dito sa aming pamayanan noong napakarami din naming kinanlong ng mga Pilipino. Pero matapos ko silang ipagtanggol, ay isa-isa lang din sila nag-alisan matapos nilang makita ang ginawa ko sa mga kalaban. Hindi ko mamasamain kung pati ikaw ay lalayo na rin at kakatakutan mo ako. Totoo din naman talaga na isa na akong halimaw. Pero ginawa ko lang iyon upang ipagtanggol ang pamayanan ko at isalba ang karamihan ng mga Pilipino. Inabot naman ni Divina ang kamay ng Tiniente na naroon lang nakalapag sa lamesa, sabay tinitigan ito sa mata. Kahit ano ka pa, ay mamahalin pa rin kita at makikiisa ako sa iyo kahit anong uri ka pa ng nilalang. Mula sa araw na iyon, ay opisyal lang naging mag-asawa si Tiniente Gimo at si Divina. Hiniling na rin ni Divina na gawin na siyang kauri ni Gimo. Kinalaunan pati na rin ang pinagsanib na puwersa ni Tiniente Gimo at mga tauhan ni Divina ay nagpahawa na rin sa pagkaaswang. Hanggang sa ang mga tapat kay Tiniente Gimo na lang ang natitirang naninirahan sa pamayanan at nagpahawa na rin ang mga iyon. At doon na nga kumalat ang kwento tungkol sa isang pamayanan sa isang liblib na bahagi ng bundok sa Panay na mayroong isang pamayanan ng mga aswang. Isa din iyon sa pamayanan na hindi kailanman nagapi ng mga kalaban.
Mahabang mga panahon ang lumipas. Natapos na ang panahon ng mga Hapon. Taong July 4, 1946. Ibinigay na ng Estados Unidos ang kalayaan sa Pilipinas. Pero nanatili pa rin ang malaking puwersa ng mga Amerikano sa Pilipinas na mahigpit na tinututulan ng maraming Pilipino, lalo na iyong mga kasapi sa samahan ng Hukbalahap. Itinuring na kabilang sa mga rebelde sa gobyerno ang lahat ng mga revolusyonaryong tumututol sa pananatili ng mga Kano sa Pilipinas. Hindi nagtagal ay nagkaroon ng bunga ang pagmamahalan ni Tiniente Gimo at ng kanyang asawang si Divina. Unti-unti na rin namang naging sibilisado ang mga mamamayan sa isla ng Panay. Sa tulong na rin ng pamamalakad ng mga Kano. Pero sa pamayanan nila Tiniente Gimo ay nananatili pa rin na siya ang itinuturing nilang pinuno. Bihira na rin ang may mapadpad sa pamayanan nila dahil sa takot na maging biktima ng Tiniente o maging sino man sa mga kasapi ng pamayanan nito. Sa paglipas ng mahabang panahon ay lumaki na ang kaisa-isang anak na babae ni Tiniente Gimo at Divina na kanilang pinangalan ng Sabrina. Nag-aral ang batang si Sabrina sa bayan pero ikinuha nila ito ng marerentahang bahay. Ito ang naisip nilang paraan para masiguro ang kaligtasan ng anak at walang makakabisto sa pinagmulang pamayanan ng anak nila. Lalo na at nagsisimula na rin kumalat ang usap-usapan sa mga karating na bayan at lalawigan tungkol sa pagiging nilalang ng gabi ng mag-asawa at ng buong pamayanan. Dahil nga sa tapos na ang panahon ng gera, ay wala na rin mga sumasalakay na kalaban sa kanilang pamayanan. Kaya bihira na lang din silang makakain ng sariwang dugo at laman ng tao. Bata pa lang si Sabrina ay iminulat na sa kanya ang katotohanan ng kanyang pagiging aswang. Noong una ay ipinaliwanag sa kanya na mga masasamang tao lang ang kinakain nila. Dahil sa murang edad ay hindi pa naman nagpapalit ng anyo ang dalagita. Hindi pa rin ito nauuhaw sa dugo o laman ng tao. Pero alam niya ang paghihirap ng mga magulang para makakain ng tao. Madalas ay alagang hayop na lang ang ginagawa nilang pansamantalang pamatid uhaw at gutom. Lumaking maganda, matangkad at maputing dalaga itong si Sabrina. Halos kamukha din ito ang kanyang ina na si Divina. Dahil sa kakaibang alindog na taglay nito ay talagang kahit high school pa lang ay dinudumog na palagi ng mga manliligaw mula sa iba't ibang paaralan at maging mga profesional na nagmula pa sa ibang mga bayan. Para kay Sabrina ay ikinatuwa niya naman iyon dahil alam niya na maaari niyang matulungan ang mga magulang para may makonsumong dugo at laman ng tao. Isang araw ng Biyernes, pagkatapos ng klase, ay dumaan muna si Sabrina sa librarya upang gumawa ng mga assignment na ipapasa sa kinalunisan. Pagka-uwi kasi ay didiretso na siyang uuwi sa kanilang pamayanan para makita ang mga magulang. Pagkalabas ng librarya ay napansin niyang halos naka-uwi na ang karamihan ng mga mag-aral. Iilan na lang ang mga naroon dahil sa hapon na nga. Kaya dali-dali na rin siyang naglakad papalabas dahil kapag padilim na ay kumukonti na rin ang mga nakaparadang tricycle sa unahan ng paaralan. Medyo malayo pa naman ang kanilang paaralan sa main highway. Pagkalabas ng gate ay may nakita siyang isang lalaki na nasa mga edad 20 hanggang 25. Tinawag siya nito sa kanyang pangalan at sinabing ihahatid na daw siya. Nagulat naman siya kung bakit siya kilala nito. Pero sinabi ng lalaki na sino daw ba ang hindi nakakakilala sa kanya. Ikilala siya sa paaralan lalo na ng mga kalalakihan. Kahit hindi pa naman gaano kamatured si Sabrina, ay marunong na siya kumilatis ng isang tao kung maganda ba o masama ang hangarin nito sa kanya.
sa itsura at pananalita ng lalaking iyon ay mukhang may masama din talagang balak sa kanya. Pilit lang na nagpapakamaginoo para makapanlin lang. Sinabi ni Sabrina na ihatid siya nito sa kanilang bahay. Sinabi naman ng lalaki na walang problema. Kahit sa langit pa daw siya ihatid ay walang problema dito. Handa siyang sumama. Nginitian lang iyon ang bahagya ng dalaga. Sumakay na nga siya sa likuran ng motor ng lalaki at pinatakbo na patungo sa lugar na sinabi niya. Habang nagmamaniho ang lalaki ay sinabi pa nito, "Kakaibang klase din pala ng date ang gusto mo, ha? Gusto mo sa kasukalan pa. Hindi mo ako maluloko. Alam ko na walang kabayan sa lugar na sinasabi mo. Gusto mo lang talaga na masolo ako sa isang lugar na walang tao." Sumagot naman si Sabrina. "Bakit? Ayaw mo ba?" Muli namang sumagot ang lalaki. "Ako pa ba aayaw? Eh grasya na to." Nagmadali na sa pagmamaneho ang lalaki patungo sa masukal na bahagi ng lugar na binanggit ni Sabrina. Normal naman sa mag-asawang Gimo at Divina na sa tuwing Biyernes ng hapon ay nakaabang ang mga ito sa tabi ng highway upang abangan ang pagdating ng kanilang unika iha. Pagkarating nila Sabrina at noong lalaki sa may lugar na matalahib, ay bumaba agad si Sabrina ng motor. At sinabi nito sa lalaki, "Gusto mo ako, diba? Sige, sayo na ako kapag nahuli mo ako." Sabay takbo nito papalayo. Sabik naman ang lalaki na bumaba dahil sa narinig. Kaya dali-dali na rin itong ikinubli sa talahiban ang kanyang motor at saka hinabol ang dalaga. Pagkarating sa kasukalan ay sinabi niya, "Kuya, ito nga pala ang mama ko." Nagulat naman ang lalaki dahil hindi inakala noon na may iba pang tao doon o may kabahayan pa sa parting iyon ng lugar. Tapos idinagdag pa ni Sabrina, "At iyan namang nasa likod mo ay si Papa." Pagkalingon ng lalaki ay hinawakan agad iyon ni Tiniente Gimo sa batok sa kapiniga ng malakas na naging dahilan ng pagkawala ng malay ng binata. Iniuwi nila iyon sa kanilang pamayanan. Ipinag-utos din ni Tiniente Gimo sa isa sa kanyang mga tauhan na sakyan ang motor ng lalaki at dalhin sa malayo. Para kung sakaling may maghanap sa lalaki, doon iyon maghahanap sa malayo kung saan matatagpuan ang motor. Kinagabihan ay nagkaroon ng isang malaking pagsasalo-salo ang pamayanan ni Tiniente Gimo dahil sa meron silang espesyal na ihahain. Noong kinagabihan ay nagising ang lalaki dahil sa naririnig na ingay sa kanyang paligid. Nang naging malinaw na ang kanyang paningin ay nakita niya na nakatali ang kanyang kamay sa likuran pati ang paa. At naroon lang siya nakalapag sa gitna ng pamayanan kung saan merong nakahandang malaking kaldero na malapit sa kanya. Tapos nag-aapoy na ang lutuang pangkahoy sa tapat niya. Nang nilingon niya ang paligid ay napansin niyang nagkakatuwaan ang lahat. Nakita naman iyon ni Tiniente at sinabing, "Anak, ikaw na ang kumatay dyan. Ikaw naman ang nakapagdala niyan, di ba?" Nakangiti naman si Sabrina na tinanggap ang isang matalas na kutsilyo na inabot sa kanya ng kanyang ama. Sumenyas naman ang kanyang ama sa tauhan nito na ilapag ang lalaki sa malapad na lamesa sa gitna. Dahan-dahang lumapit ang dalaga sa lalaki. "Sabrina, maawa ka! Maawa ka sa akin! Pakawalan niyo na ako! Pangako, hinding-hindi ako magsusumbong kahit kanino at hindi na ako magpapakita pa sa iyo." Nakangiti naman si Sabrina na sumagot, "Huwag kang mag-alala. Pakawalan kita o hindi, pareho lang din na hindi ka na magsusumbong kahit kanino. Lalo na kung nasa sikmura ka na ng mga kasamahan ko." Hinawakan na ng dalaga ang lalaki sa buhok, tapos hinila ang ulo para lumaylay sa lamesa. Noong nakaliyad na ang liig ng lalaki, ay doon niya iyon dahan-dahang hiniwa, kasabay ng malakas na palahaw ng lalaki.
Sa ibaba naman ng lamesa ay nakasahod ang isang timba na pagpapatuluan ng dugo ng binata. Ilang saglit lang ng pagkakahiwa ay bumulwak na kaagad ang masaganang dugo ng lalaki sa leeg, na bumubula-bula pa habang paputol-putol ang boses nito sa pagsigaw. Nagpalakpakan naman ang lahat ng nakapalibot doon at tuwang-tuwa rin sa nakikita. Matapos mapatulo ang lahat ng dugo ng binata, ay isa-isa nang lumapit ang lahat, saka sumalok ng mainit at sariwang dugo sa timba na nakalagay sa ilalim ng lamesa. Abutenga ang ngiti ng lahat sa bawat paglagok ng sariwang dugo. Matapos makainom ng lahat, ay sinimulan na nilang alisin ang kasuotan ng lalaki upang masimulan na itong tadtarin. Masayang lumipas ang buong gabi sa pamayanan dahil sa kanilang sariwang pinagsasaluhan. Sumapit na muli ang Lunes at balik eskwela na si Sabrina. Usap-usapan na sa campus ang pagkawala ng anak ng isang propesor ng paaralan. Ang sabi, huling nakita daw iyon na nakatambay sa labas ng paaralan noong Biyernes ng hapon. Madalas daw kasi talagang tumatambay ang binata sa labas ng paaralan upang pormahan ang mga matitipuhan niyang mag-aaral ng high school. Dahil sa wala din namang nakakita na sumakay si Sabrina sa motor ng lalaki, kaya walang nakapagdawit ng pangalan niya sa pagkawala nito. Lumipas pa ang ilang taon at nasa fourth year na si Sabrina. Isang hapon, papauwi na noon si Sabrina mula sa paaralan. Dahil nga sa madalas na dumaan muna siya sa library bago umuwi, ay inabot na siya ng pagdilim. Hindi niya rin napansin ang oras dahil sa abala siya sa pagbabasa. Noong nakarating na siya sa labas ng paaralan, ay wala nang tricycle na nakaparada, kaya wala na siyang pagpipilian kundi ang maglakad. Kaya tinahak na niya ang daan patungo sa highway. Habang naglalakad, ay bigla na lang may mga lalaki ang lumabas mula sa talahiban sa gilid ng daan at humarang sa kanya. "Anong gagawin niyo sa akin?" Tumawa naman ang mga iyon. "Gagawin? Ano pa nga ba kundi dadalhin sa langit, buhay man o patay?" Sabay nagtawanan ang mga ito. Sa amoy ng mga binatang iyon ay halatang nakagamit sila ng marijuana, kaya ganun na lang ang lakas ng loob na gumawa ng krimen. Mapuwersang itinulak iyon ni Sabrina, sabay tumakbo papabalik. Pero alam niyang maaabutan siya ng mga ito, kaya lumiko siya papunta sa talahiban para doon na lang muna magtago. Tila nakaramdam naman ng higit na pagkasabik ang tatlong lalaki dahil sa thrill sa paghahanap sa dalaga. "Miss Beautiful, nasaan ka na? Come to Papa!" Habang nakayuko sa may talahiban, ay bigla na lang napatili si Sabrina nang may humawak bigla sa kanyang batok. "Huli ka! Akala mo matatakasan mo kami, ha?" Sinubukan pa sana ni Sabrina na pumalag, pero isang malakas na suntok sa mukha ang iginawad sa kanya ng lalaki. Natumba siya at napahandusay sa lupa. "Mga pare, heto na. Nahuli ko na. Ako una, ha? Ako nakakita eh. Sige ba? Sige, bilisan mo." Naghubad na ng damit at pantalon ang lalaki upang isagawa ang panghahalay sa dalaga. Mabilis nitong dinapaan ang dalaga sa kahinablot ang kanyang kasuotan panloob. Madali lang naman iyon mahihila dahil sa nakapalda lang siya at wala ding malay dahil sa lakas ng suntok na tinanggap niya. Nagising na lang ang dalaga noong iyong pangatlong lalaki na ang nagsasamantala sa kanya. Sobrang sakit ang naramdaman niya sa pisikal na katawan dahil sa pilitang pinasok ang kanyang kaingat-ingatang dangal. Hanggang sa napuno ng puot ang kanyang puso, at sa hindi niya inaasahang pagkakataon ay bigla na lang nabuhay ang kanyang pag-aaswang nang hindi niya inaasahan. Tila biglang gumapang ang kakaibang init sa kanyang buong katawan na hindi niya maipaliwanag.
na nagbigay sa kanya ng iba yung lakas. Kasabay noon ay ang paghaba ng kanyang kuko at pagkakaroon ng matatalim na ngipin. Itinulak niya ng kaunti ang lalaki gamit ang kaliwang kamay. Ang mapuwersang pagsaksak ng pinatulis na kamay patusok sa dibdib ng lalaki, sabay hinila papalabas ang kung anumang laman loob ang kanyang mahawakan sa katawan ng lalaki. Nangisay na lang ang lalaki bigla at hindi na nakaalis pa sa kanyang ibabaw, kaya itinulak niya iyon palaglag sa kanyang katawan. Sa may unahan naman ay nag-uusap ang dalawa pang lalaki na naunang humalay sa kanya habang nagyoyosi. Pasigaw na nagsalita yung isa. Hoy, Tonyo! Hindi ka pa ba tapos dyan? Bilisan mo! Nababagot na kami dito! Iiwanan ka na namin! Tumayo na nga ang dalawa. At sinabing, Uy, pare! Tara na! Pagkalingon nila sa likuran ay nakita nila si Sabrina na nakatayo. Pare, akalahain mo nakabangon pa ito? Ano miss, gusto mo pa no? Tara pare, mukhang bitin pa si Miss Beautiful eh. Kangkangin na natin ang sabay para mabilisan na. Sabay tapo naman ang isa ng kanyang yosi. Tumayo at naglakad na papalapit kay Sabrina. Tara miss, sulitin na natin ang gabi. Pagkalapit ay isang malakas na pagkalmot ng kanang kamay ang agad ibinigay doon ng dalaga na siyang naging dahilan ng pagbulwak ng masaganang dugo sa leeg nito. Ha? Anong nangyari sa'yo? Halimaw ka! Bago pa makabuelo ang isang lalaki para sana tumakbo, ay agad na iyon tinalunan ni Sabrina at buong pwersang nilapa ang leeg noon hanggang sa bumagsak na ngayon sa lupa. Pagkabagsak sa lupa ay kumikisay iyon at sinusubukan pa rin itulak ang dalaga. Kaya mas niyakap pa siya ng todo ni Sabrina upang lalo pang masipsip ang dugo hanggang sa nanghina na ngayon at mawala na ng buhay. Matapos malagutan ng hininga, ang huling lalaki na kanyang inatake ay doon palang natauhan si Sabrina. Galit na galit siya sa mga lalaking iyon dahil sa paglapastangan ng mga iyon sa kanyang pagkababae at dangal. Napalugmok siya sa lupa at nawala ng malay dahil sa sobrang galit at kalungkutan. Pakiramdam niya, wala siyang kakampi sa mga oras na iyon. Bago pa maghating gabi, ay saka pa lang siya nagising. Muli niyang inalala ang lahat na nangyari at muling nabuhay ang puot sa kanyang puso. At nagsimula na rin siyang makaramdam ng hindi maipaliwanag na galit sa mga tao. Dahil sa kalunos-lunos na sinapit, ay muli na namang dumaloy sa katawan niya ang mainit na enerhiya na nagpalabas ng kanyang pag-aaswang. Naisip niyang subukang lumipad dahil nasabi sa kanya ng ama na ang mga nilalang ng dilim ay maaaring maging aso o magkapakpak. Habang tumutulo ang luha ay buong puso niyang inisip na dapat tubuan siya ng pakpak. At sa ilang minuto pang lumipas ay nagsimula na siyang makaramdam ng klase ng sakit na noon niya palang naramdaman. Tila pinupunit ang laman niya sa loob ng katawan sa bahaging likuran. Kasabay ng pagtunog ng mga buto niya na tila hinahawi ng kung anong matigas na bagay mula sa loob ng kanyang katawan na gustong kumawala papalabas. Napahandusay siyang muli sa lupa at napaliyad dahil sa sobrang sakit at hapdi, hanggang sa naramdaman niya na may lumabas na nga sa kanyang likuran. Napaluhod siya sa lupa sa posisyong nakapadapa at unti-unti na ngang sumibol ang kanyang pakpak, hanggang sa tuluyan na iyong lumabas saka bumuka. Napakalapad noon. Ilang saglit pa siyang hindi nakagalaw habang hinihintay na humupa ang sakit ng kanyang laman na nilabasan ng pakpak, hanggang sa tuluyan na ngang maghilom ang sugat
at nawala na rin ang sakit. Napangiti na lang siya dahil sa nagawa niya sa kauna-unahang pagkakataon ang makapagpalabas ng pakpak. Hinagilap niya ang kanyang mga kagamitan, pati na rin ang mga kasuotang panloob na hinubad sa kanya. Sinabi kasi ng ama na kahit anong mangyari ay huwag mag-iiwan ng kahit anong bagay na maaaring makapagturo sa kanila o makapagpatunay na naroon sila sa pinangyarihan ng krimen. Dinampot na niya ang bag saka malakas na bumuwelo ng pagtalon, kasabay ang pagkampay ng kanyang malapad na pakpak, at tuluyan na siyang naglakbay sa himpapawid. Ilang oras din siyang nagpalipad-lipad at hinanap ang direksyon papunta sa kanilang pamayanan. Ikinatuwa niya naman nang napansin na baliwala pala sa kanya ang dilim ng kapaligiran dahil nakakakita naman pala siya sa dilim. Lumipad na nga siya patungo sa kanilang pamayanan. Nang makita ang kanilang lugar ay unti-unti na siyang bumaba. Nakita niyang naroon sa may mataas na puno ang kanyang mga magulang na naghihintay sa kanya. Humuni ito ng isang malakas na pagwakwak. Sa pandinig niya ay boses iyon ng kanyang ama ang kanyang naririnig na sinasabing, "Anak, nandito kami ng iyong ina." Mabilis na ang mga iyon na nagtungo sa may harapan ng kanilang bahay at doon na rin siya lumapag. Pagkalapag ay laking pagtataka ng ama dahil bakit gula-gulanit ang damit niya na tila pinwersang mahubad. Agad siyang lumapit sa kanyang ina at doon na nagsimulang umiyak hanggang sa nawala na nga siya ng malay. Nagising na lang siya kinabukasan. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na narinig nito ang balita na may natagpo ang tatlong bangkay ng kalalakihan sa may talahiban na malapit sa may school campus. Tinanong siya ng ama kung iyon ba ang mga lumampastangan sa kanya. Muli naman siyang naiyak at sinabing oo. Pinayuhan naman siya ng kanyang mga magulang na kailangan niya nang bumalik sa paaralan sa susunod na araw. Hindi siya pwedeng mawala ng matagal dahil baka pag hinalaan siya, kung mawawala pa siya ng matagal sa klase. Pinayuhan siya ng kanyang ama kung ano ang kanyang gagawin sa mga sitwasyon tuwing maaalala niya ang nangyari sa kanya. Kailangan niyang kontrolin ang kanyang emosyon para hindi mabunyag ang kanilang lihim. Lumipas ang ilan pang mga buwan ay nalampasan na ni Sabrina ang trauma ng masamang nangyari sa kanya. Pero magkaganon pa man ay hindi na nawala ang galit niya sa mga tao. Para sa kanya, sadyang masama ang mga tao, kaya hindi kailangan tratuhin ng mabuti. Dapat ituring lang na mga pagkain. Sumapit na nga ang pagtatapos ng taon ng paaralan at nakagraduate na si Sabrina ng high school. Tinanong siya ng kanyang mga magulang kung ano ang gusto niyang kurso. Wala sa plano ni Sabrina ang mag-aral pa. Sabi niya, bakit pa kailangan na mag-aral? Hindi naman nila kailangan ng pera dahil sa pwede namang mangaso sa bundok o di kaya mambiktima na lang ng mga tao sa iba't ibang mga bayan. Ipinaliwanag sa kanya ng ama na kailangan matutunan niyang mamuhay kasama ang mga tao dahil hindi pwede na habang buhay na lang na magtatago sa kabundukan na parang mga rebelde. Mas hindi paghihinalaan ang kanyang pag-aswang kung meron siyang mataas na titulong hinahawakan. Ipinayo ng ina na maaari siyang kumuha ng kurso ng pagiging guro para kapag nakapagtapos siya ay maaari siyang maging guro sa mga hindi sibilisadong probinsya. Sa ganong sitwasyon ay malaya pa rin siyang makakapamuhay bilang isang nilalang ng dilim. Dahil kapag naroon naman sa syudad ay napakaraming tao na maaaring makahalata sa mga kakaibang ikinikilos niya. Sinabi na rin ito na kapag bakasyon ay magdala na rin ng mga kaklase
na hindi masyadong malapit sa pamilya para hindi agad hanapin kung sakali mang kainin nila ang mga ito. Dahil sa maayos na pagpapaliwanag ng mga magulang ni Sabrina na sina Tiniente Gimo at Divina, ay napapayag naman ang anak. Makalipas nga ang isang buwan, ay nagtungo na si Sabrina kasama ang kanyang ina sa isang maunlad na bayan sa lalawigan ng Cebu. Doon siya nag-aral para hindi madaling matuntun ang bayan na kanyang pinagmulan. Naghanap sila ng boarding house na matitirahan. Noong nagsimula na ang klase, ay umuwi na sa bahay nila si Divina at naiwan na lang mag-isa si Sabrina upang mag-aral ng pagiging guro. Dahil sa pagiging palaaral at hindi mahilig makipagkaibigan, ay walang naging kaagaw sa oras ang pag-aaral ni Sabrina. Kaya madalas, matataas ang mga marka niya sa klase. Dahil doon ay unti-unti na siyang napansin ng mga kaklaseng babae na may sinasabi sa buhay. Pero mga walang laman ang utak kundi ang mag-happy-happy. Bago pa matapos ang semester, ay naging kaibigan niya sina Miki, Era at Mayumi. Magkakaibigan ang mga ito, pare-parehong mga anak mayaman. Sagana sa pera pero walang laman ang mga utak. Dahil walang inatupag ang mga ito kundi magpaganda at gumimik kasama ang kung sino-sinong mga lalaki. Dahil nga sa mga spoiled ay hindi na rin nagagawa pa ng mga magulang na mapigilan ang mga ito kung saan pupunta. Halos hindi na nga ang mga iyon nagpapaalam sa mga magulang nila kung hindi uuwi. Alam ni Sabrina na kaya lang nakipagkaibigan ang mga iyon sa kanya para gamitin ang talino niya para makapasa. Madalas siyang kinukopyahan ng mga iyon, maging sa mga assignment man o sa pagsusulit. Tuwang-tuwa naman ang tatlo dahil sa akala nila ay hindi napapansin ni Sabrina na ginagamit lang nila ang talino nito. Kahit naging mga kaibigan na iyon ni Sabrina, ay hindi rin naman siya sumasama sa mga gimmick na mga ito para hindi siya makita ng karamihan na malapit siya sa mga ito at kung biktimahin niya rin ang mga iyon ay hindi sa kanya hahanapin. Isang linggo bago magtapos ang semester ay tinanong siya ni Era, "Girl, saan ka mag-out of town this summer break?" Sumagot naman siya, "Sa province namin, sa Iloilo. Namiss ko na kasi parents ko. Pati ang maligo sa falls, mag-picnic sa mga beach at mag-food trip gabi-gabi sa iba-ibang mga bayan." "Wow, sounds nice. Can we join?" Kunyari namang nag-isip si Sabrina. Okay lang naman, kaso nakakahiya. Malayo sa city ang lugar namin, kaya walang hotel. Gawa lang din sa kahoy ang bahay namin, baka hindi kayo maging komportable." Sumagot naman si Miki, "Don't worry, we can adjust naman, basta maraming nature trip doon ha, at mga native food and delicacies." "Ah, oo, marami kaming delicacies sa probinsya namin." "Alright, so next week?" "Okay." Pakunwaring nag-aalangan na sagot pa ni Sabrina. "E paano mga parents nyo? Papayagan ba kayo?" Sumagot naman si Era, "Ano ka ba? They don't care kung saan kami magpunta. Hindi nga nila alam kung umuwi pa ba kami." "Ah, ganun ba? E di we're all set na pala." Napangiti naman si Sabrina habang iniisip, e di walang maghahanap kung gawin nilang pagkain ang tatlong manggagamit na mga babaeng iyon. Sumapit na nga ang araw ng kanilang biyahe. Masaya ang tatlo at excited sa kanilang bakasyon. Alam naman talaga ni Sabrina na kapag usapang mga galaan at mga gimmick ay talagang game ang tatlong iyon. Pagkarating sa kanilang bayan ay nag-abang si Sabrina ng tricycle na alam niyang isa sa mga tauhan ng kanyang ama, para siguradong walang mapagtatanong ang iba kung mawala man ang mga kasama niya. Nakarating na nga sila
sa pamayanan nila Sabrina. Gulat na gulat naman ang mga magulang niya dahil sa hindi inakala ng mga ito na tatlo agad ang maiuwi ng anak. Inannounce ni Tiniente Gimo sa buong pamayanan na magkakaroon sila ng isang malaking piging dahil sa pagdating ng kanyang anak na si Sabrina at nakapagdala pa ng tatlong kababaihan. Natuwa naman ang tatlo nang marinig iyon dahil first time daw nila makaranas ng isang malaking piging sa bundok. Ang hindi nila alam na sila ang main menu sa kasiyahang gaganapin. Sumapit na nga ang gabi at nakahanda na ang gitnang bahagi ng pamayanan. May mga upuan at nakaset na ang malaking lutuan. Nagtanong naman si Mayumi. Girl, bakit parang wala akong nakikitang pagkaing niluluto? Sumagot naman si Sabrina. Kasi may ritual pang gagawin sa pagkatay ng baboy bago lutuin. Tradisyon iyon dito. Ha? Nasaan yung baboy? E wala naman akong nakikitang baboy. Sumagot naman si Sabrina. Naroon sa likuran ng bahay. Sumabat din naman si Era. Alin doon? E puro biik pa lang ang nakikita ko doon eh. Huwag mong sabihin yung mga biik ang kakatayin nyo para sa sinasabi ng iyong ama na malaking piging. So cheap ha? Hindi talaga ako kakain noon. Ngumiti naman ng makahulugan si Sabrina. Huwag kayong mag-alala. May nakahandang tatlong malalaking baboy na kakatayin para sa gabing ito. Eh nasaan? Huwag na nga kayo maraming tanong. Malalaman nyo rin mamaya. Muling sagot pa ni Sabrina. Nang makumpleto na ang lahat ng miyembro ng pamayanan, ay nagsalita na ang tinyente. Simulan na natin ang ating malaking piging. Handang-handa na ang ating mga ihahain. Nagpalingon-lingon naman ang tatlo sa paligid upang hanapin kung nasaan iyong kakatayang mga baboy na sinasabing ihahanda sa piging. Nang bigla na lang mula sa likuran ay may nagtali sa kanilang katawan at pinuluputan sila ng pisi. Ano ito? Sab! Kung biro man ito, hindi na nakakatuwa ha? Pakawalan nyo kami! Nakangiti lang sa harapan nila si Sabrina. Nagsimula nang mag-iyakan ang tatlo. Binuhat na nga ang mga ito ng mga tauhan ng tinyente tapos inilapag sa mahabang lamesa nang nakapadapa habang lampas ng kaunti ang ulo sa lamesa. Nakangiti naman ang tinyente na nagsalita. I'm so proud of you, anak! Do the honor! Sabay abot nito sa anak ng isang kutsilyo. Nakangiti at masaya din naman si Sabrina na lumapit sa ama at kinuha ang punyal. Dahan-dahan na itong lumapit sa mga mapagpanggap na mga kaibigan. Sabay-sabi sa malambing na boses, Bye Era! Sabay gilit nito sa leeg. Bye Mayumi! Bye Miki! Sab! Wag! Huling sigaw pa ni Miki bago magpugak-pugak ang boses nito dahil sa pagtagas ng dugo sa leeg. Nakahanda naman ang tatlong planggana sa ibaba noong lamesa upang sahurin ang lahat ng itutulong dugo mula sa tatlo. Masayang-masaya ang lahat habang pinagmamasdan ang unti-unting paglisa ng buhay sa katawan ng tatlong dalaga at kumikisay-kisay pa ang mga katawan nito. Nagsalita namang muli ang pinuno nilang si Tiniente Gimo. Maligayang pagbabalik aking anak! Simula na ang kasiyahan! Nagsilapitan na nga ang lahat ng mga tao na tagapamayanan saka sumalok ng dugo at uminom. Ilang araw ding pinagsalusaluhan ng mga tagapamayanan ang karne ng kanilang tatlong bisita. Nang sumunod na semester ay lumipat naman ang paaralan si Sabrina. Para hindi siya matanong sa pagkawala noong tatlo kung sakali mang may nakakita na naging malapit siya sa mga iyon. Ang kwentong ito
ay pagpapatuloy ng kwento tungkol sa isa sa pinakakilala o tanyag na aswang ng Pilipinas na si Tiniente Gimo. Magsama-sama na tayo muli at pakinggan ang huling yugto ng kwento. Nagsimula na nga ang huling taon ni Sabrina sa kanyang pag-aaral at lumipat na siya ng kolehiyong pinapasukan. Dahil sa seryoso din naman ang anak ng Tiniente sa kanyang pag-aaral, kaya matataas din ang marka nito. Naging malapit din ito sa mga propesor dahil natuto na rin naman ito na makipagsalamuha sa iba. Naging aktibo na rin ang kanyang pag-aaswang, kaya kapag sumasapit ang gabi na nakakaramdam siya ng pagkauhaw sa dugo ng tao, ay sa mismong syudad na siya naghahanap ng bibiktimahin. Hindi naman lingid sa karamihan na marami din talaga ang nagkalat na mga manluloko at masasamang loob sa syudad. Kaya iyong mga nagtatangkang manghalay o manghold up ng mga kababaihan ang kanyang tinatambangan sa dilim at iyon ang kanyang ihinahapunan. Isang gabi, inatake si Sabrina ng kanyang pag-uhaw sa sariwang dugo ng tao. Dahil sa maulan at may pagsusulit pa siya sa kinabukasan, ay ayaw niya sanang manila ng gabing iyon dahil gusto niya ring tapusin ang pag-aaral para handa siya sa pagsusulit sa kinabukasan. Kaso dahil nga sa tawag ng kanyang katawan ang pagkonsumo ng dugo, kaya hindi na talaga siya pinatahimik. Pinagpapawisan na siya ng malamig tapos sobra-sobra ang panunuyo ng kanyang lalamunan. Kaya hindi na tuloy siya makapag-focus sa pag-aaral. Wala na nga siyang nagawa kundi ang lumabas at humanap ng mabibiktima. Kasalukuyan siyang nasa anyong maitim na pusa habang nakakubli sa mga madidilim na sulok ng bayan at nag-aabang ng mga masasamang loob na mangbibiktima ng mga inosente. Dahil sa maulan, kaya kaunti ang tao na pakalat-kalat sa lugar. Kaya nakakailang oras na siya ng palipat-lipat ng pwesto ay wala pa rin talaga siyang mahanap na bibiktimahin. Hanggang sa nawala na siya sa kontrol. Namalayan niya na lang na sinusundan na niya ang isang dalagitang papauwi ng boarding house sa dulong bahagi ng bayan kung saan kakaunti ang poste ng ilaw. Noong ilang metro na lang ang distansya niya sa dalagita, ay nakahanda na siya para dumugin ito. Nang biglang may dumaang motor at kinaladkad ang dalaga na pilit isinasakay. Nagpagewang-gewang naman ang motor habang nakapahalang na isinampa ang dalagita na tila nahilo sa isang malakas na sampal na iginawad noong nakaangkas. Kaya mabilis na tumakbo si Sabrina at tinalunan iyong lalaki na nakaangkas. Dahil sa hawak din noon ang dalagita, kaya noong nasaklot niya iyong leeg, ay nahila din ang dalagita. Tumalsik iyon sa kalsada at nawala ng malay. Mabilis niyang hinila sa talahiban ang lalaking nasaklot niya sa batok. Nagpupumiglas pa iyon, pero lalo niya pang nilakasan ang pagkakapiga ng batok, kaya hindi na iyon nakapanlaban at napaliyad na lang sa sakit. Mabilis niyang sinagpang ang leeg noon at nagpakabusog sa dugo. Hindi na niya nagawang makain pa ang mga laman loob noon dahil sa marami na rin ang humintong mga sasakyan sa kalapit na kalsada. Dahil sa marami ang nakakita sa nakatagilid ng motor habang nakadagan sa driver at iyong dalaga naman ay nakahandusay sa gilid ng daan. Kaya sa takot na baka mapansin pa siya ng mga taong bayan, kaya dali-dali na siyang lumayo sa lugar. Pagkarating sa bahay ay dumiretso na siya sa banyo upang maligo at labhan na rin ang duguan niyang damit. Nang matapos na makapaglinis ng sarili ay naisip niyang ituloy muli ang pagre-review. Kaso inaantok na rin siya. Kaya humiga na siya at nagpahinga.
Kinabukasan ay kondisyon ang katawan niya na dumalo sa kanyang mga klase kung saan merong pagsusulit. Dahil panahon nga iyon ng pagsusulit. Mabilis na lumipas ang panahon at nagtapos na ang school year. Dahil sa matataas ang mga marka ni Sabrina sa kanyang mga subjects, kaya bago pa mag-graduation ay kasama siya sa mga pinadalhan ng sulat ng iba't ibang paaralan na gusto siyang kunin bilang guro. Masayang balita iyon para kay Sabrina at excited na rin siya na ibalita iyon sa kanyang mga magulang na sina Tiniente Gimo at Divina. Matapos nga ang graduation ay agad na rin nagsimula sa kanyang trabaho si Sabrina bilang isang guro ng elementarya. Marami din naman siyang naging kasabay na mga baguhan sa pagiging guro. Kaya nagkaroon na rin agad siya ng mga kaibigan. Pagkalipas ng ilang buwan ng pagtuturo ay papalapit na ang kanyang kaarawan. Siyempre, hindi pwedeng hindi siya umuwi sa kanilang probinsya. Dahil isang malaking selebrasyon iyon sa kanilang pamayanan kapag araw ng kanyang kaarawan. Dahil sa doon na nga sa pinagtatrabaho ang paaralan, umiikot ang kanyang pang-araw-araw na buhay, kaya wala siyang ibang maisip na ayain na isama sa pag-uwi sa kanila, kundi ang mga katrabaho niya rin. Ilan sa mga naisipan niyang isama ay ang mga naging kaibigan niyang mga guro na sina Mildred at Teresa. Kaidaran niya rin ang mga iyon at galing sa mayamang pamilya, kaya mga easy-go-lucky ang mga ito. May iba pa siyang inaya, pero hindi na niya nakumbinsi dahil takot ang mga iyon umabsent ng matagal sa trabaho. Sinabi niya kina Mildred at Teresa na pista sa kanilang pamayanan at malaking handaan ang ganong pagdiriwang, kaya siguradong mag-i-enjoy ang mga ito sa iba't ibang mga pagkain, lalo na iyong mga specialty ng kanilang probinsya. Tuwang-tuwa naman ang dalawa. Sinabi din ni Sabrina na sagot niya ang pamasahin ng mga ito papunta at pagdating doon ay hindi nila kailangan gumastos ng kahit singkong kusing. Kaya mas lalong nainganyo pa ang dalawa na sumama. Habang nasa biyahe pa lang ay kung ano-ano ng paglalamierda na pinaplano ang dalawa. Tinanong siya ng mga ito kung meron daw bang falls, dagat o ilog sa kanilang lugar dahil gusto nilang mag-picnic sa lahat ng iyon. Siyempre, puro oo ang isinagot ni Sabrina para hindi mahalata ang masama niyang balak sa mga ito. Pagkarating sa bayan ay masama agad ang tingin ng mga tao kay Sabrina. Marami na rin kasi ang nakakakilala sa kanya na taga-roon siya sa pamayanan ni Tiniente Gimo. Sinabi niya sa dalawang kasama na maiwan muna ang mga ito dahil maghahanap siya ng masasakyan. Nung meron ang makita na isang kakilala, ay sinabihan niya ito na ihatid sila sa pamayanan. Kilala ng lalaking ito si Tiniente Gimo, kaya kahit nag-aalangan ay hindi na nagawa pang tumanggi. Pabalik pa lang si Sabrina sa pinag-iwanan niya ng kanyang mga kasama ay nakita niyang may kumausap na matandang babae sa mga ito at malinaw niyang narinig ang sinabi ng matanda. "Mga ineng, kung ako sa inyo ay bumalik na kayo kung saan man kayo nang galing. Hindi mga tao ang nakatira sa pamayan ang pupuntahan nyo." Napalingon naman ang matanda sa direksyon kung saan galing si Sabrina. At nung makita siya nito, ay dali-dali itong umalis. "Sab, ano yung sinasabi ng matanda na hindi raw mga tao ang nakatira sa pamayanan nyo?" Isang mapagpanggap na tawa naman ang isinalubong ni Sabrina sa dalawa. "Ano ba kayo? Masyado kayo nagpapaniwala sa mga tao sa paligid. Pati baliw, pinapaniwalaan nyo na. Mukha ba akong hindi tao?" "Matagal lang baliw ang matandang iyon. Iniwanan daw yata ng asawa at mga anak noong nahuling nakipagrelasyon sa kapitbahay. Kaya dahil sa sobrang hinagpis sa sinapit, kaya ayun, nabaliw." "Ah..." Sagot naman ang dalawa
na mukhang nadala kaagad sa paliwanag ni Sabrina. Nagbiyahe na nga sila patungo sa pamayanan nila Tinyente Gimo. Mahaba-haba rin ang kanilang biyahe pero hindi iyon alintana ng dalawang dalaga dahil sa nag-i-enjoy sila sa bawat minuto ng kanilang bakasyon. Pagkarating sa pamayanan ay tinanong pa ni Sabrina ang driver kung magkano. Sumagot naman ito na wag na po. Sige, aalis na po ako. Nakita ng dalawang dalagita ang inasal lang driver na parang takot na takot ito kay Sabrina na halos hindi nga makatingin ng diretso sa mga mata. Naglakad na sila papunta sa bahay nila Sabrina. Naabutan niya namang nakabukas ang pinto. Ma? Pa? Tawag pa nito sa kanyang mga magulang. Anak, nandito ako sa kusina. Sagot pa ng ina. Tara, tuloy kayo at ipapakilala ko kayo kay mama. Pagwiwika pa ni Sabrina sa mga kasama nito. Ma, mga kasamahan ko sa trabaho. Si Mildred at si Teresa. Hi po, tita. Magandang araw po. Magandang araw din naman sa inyo mga iha. Buti sumama kayo. Masaya ang pista dito. Ah, talaga po? Yun nga din po ang kwento ni Sab eh. Kaya kami nainganyo na sumama. Nagsalita naman si Teresa. Sab, sigurado kang si ma'am ang nanay mo? Oo naman, bakit? Nakangiti pang sagot ni Sabrina. Kasi tignan mo ang itsura niya, parang matanda lang sa'yo ng 2 taon. Baka nga pag naayusan si ma'am at nilagyan na makeup ay baka mas bagets patignan kaysa sa'yo. Ikaw ha, para mong sinabing losyang ako at matanda tignan. Hindi naman sa ganon. Ang ibig lang namin sabihin na napakabata ng itsura ng mama mo. Hala siya, doon na kayo sa sala magkwentuhan at ipaghahanda ko kayo ng makakain. Sabi pa dito ni Divina sa mga dalaga. Inihatid na ni Sabrina ang dalawa sa sala tapos muling bumalik sa kusina. Ma, si Papa nasaan? Umalis kaninang madaling araw anak, nangaso. Kasi hindi naman namin alam na makakapagdala ka ng panghanda sa kaarawan mo. E ayaw naman ni Papa mo na magdiwang ka ng kaarawan na puro manok at baboy lang ang handa. Kaya ayun, umalis. Paano itong dalawa, ma? Doon mo sa kwarto mo patulugin. Tapos pag dumating na ang Papa mo, ay saka na natin simulan ang selebrasyon. Basta ganito, anak. Sa gitna ng higaan ka humiga para hindi maramdaman ng isa kapag inilabas na namin yung isa. Isa lang muna kasi ang kakatay natin sa mga iyan. Baka kasi magsobra ang handa kung may dala pa si Papa mo. Tama na muna yung isa. Sige po, ma. Matapos ang pag-uusap na mag-ina, ay muling bumalik si Sabrina sa kanyang mga kasama. Dala nito ang nilagang kamote at nilagang saging, tapos isang pitsil ng tubig. Pasensya na kayo ha, hindi pa kasi dumadating si Papa. May nilakad lang sa kabilang bayan. Tapos pagbalik noon ay saka pa lang mamimili ng ihahandang pagkain. Okay lang, hindi naman kami sobrang maarte. Slight lang. May pagka-plastic pa na tugon ni Mildred, sabay ang tawa nito. Matapos makapagmeryenda, ay pinatuloy na ni Sabrina ang dalawa sa kanyang silid. At sinabing magpahinga na muna at gigisingin na lang kapag oras na ng hapunan. Dahil sa pagod din ang dalawa sa mahabang biyahe, kaya nagpahinga sila hanggang gabi. Noong magagabi na ay ginising na ang mga ito ni Sabrina upang makakain ng hapunan. Tinolang native na manok ang inihanda nila para sa mga ito. Tuwang-tuwa naman ang dalawa, tapos may kinayod pa na buko bilang panghimagas at sila na bahala kung gusto nila lagyan ng asukal. Iyon lang din naman kasi ang meron. Matapos makapaghapunan ay tumambay muna ang tatlo sa may malapad na bintana sa sala ng bahay. Habang naroon ay nagsalita si Mildred. Sab, anong meron sa mga kabaryo mo? Parang may mga sira ang ulo eh.
titingin ng pailalim tapos ngingiti ng nakakaloko. Nakakapikon tignan ha? Sinagot naman niyo ni Sabrina. Ano ka ba? Siyempre titignan kayo kasi bagong mukha kayo dito. Bihira naman kami magkaroon ng bisita kaya walang ibang nakikita ang mga iyan kundi kami-kami lang din. Ah okay, ang weird lang din kasi. Parang may masamang binabala kung makatingin. Ano ka ba girl? Masyado kang malisyosa mag-isip. Dahil sa wala namang ibang mapaglibangan, ay alas 8 pa lang, sobrang tahimik na ng buong kapaligiran at parang tulog na ang lahat ng mga tao. Kaya nung makita ni Sabrina ang dalawa na humihikab na rin, ay inaya niya na ang mga ito na pumasok na sa kwarto para doon na magpahinga at diretso na rin sa pagtulog. Tumayo naman ang dalawa at pumasok na sa silid ni Sabrina. Gaya ng habili ng ina, ay sinabi ni Sabrina na sa gitna siya tapos sa kaliwa niya si Teresa kung saan malapit sa may pinto at si Mildred naman ay sa may tabi ng dingding. Lampas ng alas 11 ay tahimik na ang buong pamayanan kaya nakatulog na rin ang tatlo. Noong makalampas lang ng alauna ng gabi ay nagising si Teresa dahil sa nakaramdam ito ng pagkaihi. Pero bago bumangon ay nakiramdam muna ito sa paligid. Nagulat siya dahil tila nagkakaingay sa labas. Inong bago sila matulog ay sobrang tahimik naman. Ang dingding ng bahay ay gawa sa amakan. Tapos sa loob ng silid ni Sabrina ay dinindingan ng makulay na kumot para hindi naman kawayan ang nakikita. Dahil sa pagtataka ay bumangon siya at lumapit sa dingding. Hinawi niya ang tela na nakakortina sa dingding at sinilip ang nangyayari sa labas. Nakita niya na tila naghahanda ang mga ito sa pagdiriwang. Pero naisip niya din na napakaaga naman yata. Meron ang nakahandang lamesa na nasa gitna tapos meron na rin mga malalaking kaldero ang nakasalang sa apoy. Hindi niya alam kung bakit kakaiba ang nararamdaman niya. Kinakabahan siya ng mga oras na iyon. Tinignan niya sina Mildred at Sabrina. Mahimbing na mahimbing ang tulog ng mga ito at parehong nakabalot ng kumot ang ulo. Kaya muli na siyang sumilip sa labas ng bahay. Malapit sa may dingding ay may nagkukumpulang mga lalaki at naroon din ang ina ni Sabrina. Narinig niya noong sinabi nito na iyong dalaga na nasa may gilid ng higaan na malapit sa pinto ang kunin. Takpan agad ng sako ang ulo tapos paluin ng kahoy para hindi na makasigaw pa. Dahil baka magising pa ang isang kasama nito. Tumango naman ang dalawang lalaki na inutusan. Tapos naglakad na para sana umakyat sa silid. Muli namang nagsalita ang mama ni Sabrina. Namamaya na konti, hintay-hintayin muna na kumulo ang pinapainit na tubig. Kaya dali-dali nang lumapit si Teresa kay Mildred upang gisingin ito. Pero kahit anong yugyug niya ay ayaw magising ng dalaga. Hindi rin naman siya pwedeng magingay dahil baka marinig siya ng mga nasa labas. Wala na siyang ibang maisip na paraan kundi iurong si Sabrina sa gilid para iyon ang makuha ng mga lalaking aakyat. Tamang-tama din naman dahil napabaling sa gilid si Sabrina. Kaya konti na lang ang iurong ni Teresa para magkasya siya sa gitna. Noong maiurong niya na nga si Sabrina ay sumiksik na siya sa gitna para makahiga. Tapos nagbalot din siya ng kumot sa ulo. Ilang minuto nga lang ang lumipas ay nararamdaman na ni Teresa ang mabibigat na yabag ng paa sa sahig na tabla. Kaya alam niya na papunta na ang mga lalaking inutusan para kunin ang isa sa kanila. Naiiyak na siya sa sobrang kaba dahil baka mapansin noon na si Sabrina yung nasa gilid at siguradong hindi na siya magkakaroon pa ng pagkakataon na makatakas. Ilang saglit pa nga
ay naramdaman na niya ang paglangit-ngit ng bumukas na pinto. Tapos mabilis na sinukluban ng sako ang ulo ni Sabrina tapos pinagpapapalo. Halos mapasigaw siya sa tuwing maririnig ang tunog ng yantok na pinapalo sa ulo noong sinukluban ng sako na inakala ng mga lalaking iyon na isa sa mga bisita nila. Pagkalabas ng mga lalaki ay muling niyugyug ni Teresa si Mildred para gisingin. Pero hindi talaga iyon magising, kaya wala na siyang nagawa kundi iwanan ang kasama. Kinuha niya na lang ang kanyang pitaka sa bag tapos isiniksik sa bulsa sa may likuran. Tapos lumabas na ng silid. Hindi na niya tinangka pang dalhin ang kanyang bag dahil mas magpapabagal lang iyon sa kanyang pagtakas. Pagkasilip sa labas ng silid ay wala ng tao, kaya dahan-dahan na niyang tinungo ang kusina at sa pintuan sa likuran dumaan papalabas. Nakita niya pa habang nakakubli siya sa sagingan na nakahandusay sa lupa si Sabrina, habang nakatakip pa rin ang sako sa ulo nito. Hindi pa rin alam ng buong pamayanan na mali sila nang nakuha. Nagsimula na nga siyang maglakad ng mabilis kahit masukal at madilim ang paligid, hanggang sa nakakaisang oras na siya sa kanyang paglalakad at narinig niya na lang ang palahaw at iyak ng pagdadalamhati na umeko sa kabundukan. Sa isip-isip niya na baka nalaman na nila na si Sabrina iyong kanilang nakuha. Tapos biglang may mga tunog ng pag-angil na mukhang nagtatakbuhan. Kaya lalo pa siyang natakot dahil alam niyang pinaghahanap na siya ng mga iyon. Malayo na ang kanyang natakbo. May nadaanan na rin siyang ilog, kaya basa ang kalahati ng kanyang katawan. Hanggang sa may nakita siya na isang kubo na may ilaw. Naisip niya na hindi na iyon miyembro ng pamayanan na iyon, dahil sa malayo na nga iyon sa pamayanan nila Sabrina. Malakas siyang kumatok sa pinto at nagmamakaawa na tulungan siya. Hindi niya na rin kasi makakaya pa ang tumakbo ng malayo, dahil sa sobrang pagod na siya at masakit na rin ang kanyang paa. Pagkabukas ng pinto ay isang matandang lalaki ang bumungad sa kanya. Tinanong siya nito kung saan siya galing at kung ano ang nangyari sa kanya. Kaya ikinuwento niya na ang lahat. Sinabi sa kanya ng matandang iyon na puro nga aswang ang nakatira sa pamayanan ng kanyang pinanggalingan, at ang matandang iyon ay isang albularyo, kaya wala siyang dapat ikatakot at tutulungan siya nito. Nung maramdaman ng matanda na maraming yabag na mga paa na papalapit sa kubo, ay dali-dali nitong kinuha ang banig tapos pinahiga niya doon ang dalaga. Tinanong niya naman ang matanda kung ano ang gagawin nito. Sumagot naman ang matanda na ililigtas siya sa tiyak na kapahamakan. Kaya wala na siyang mapagpipilian kundi ang magtiwala sa matanda. Kaya humiga na nga siya doon sa banig. Nilukot ng matanda ang banig kasama si Teresa sa loob, tapos isinandal iyon sa may gilid sa tabi ng poste. Ilang saglit lang ay narinig na niya na may kumakatok sa pintuan ng kubo ng matanda. Tinanong iyon ng matanda kung ano ang kailangan. Ang sabi ay may hinahanap daw sila na isang dalaga na tumakas mula sa kanilang pamayanan. Sinabi naman ng matanda na wala namang nagagawi sa bahay niya na ibang tao. Pinagbantaan pa ito ng mga lalaki na kung itinago daw nito ang dalaga ay malalagot iyon sa kanilang pinuno. Sumagot naman ang matanda na bukas naman ang bahay niya kung gusto nilang silipin ang loob, at ibinukas na nga ng kaunti ang pinto. Sumilip naman sa loob ang tatlong lalaki, at kitang-kita din naman ang kaloob-looban ng bahay dahil sa wala naman itong divider. Sabi ng matanda, "Ano, mga iho? Naniniwala na ba kayo?" Hindi na sumagot pa ang mga iyon at agad nang tumalikod. Makalipas pa
ang halos 20 minutos bago siya inilabas ng matanda dahil baka daw muling bumalik ang mga iyon. Laking pasasalamat niya naman sa matandang iyon. Inabutan siya ng matanda ng lumang damit nito at sinabing ikupo niya iyon sa kanyang katawan para hindi siya maamoy ng mga kalalakihan kung sakaling muli siyang lumabas ng kubo ng matanda. Bago pa nga tuluyang lumiwanag ay itinuro ng matanda sa kanya ang daan patungo sa highway at pinayuhan siya nito na huwag bumalik sa bayan dahil hindi malayo na may nag-aabang sa kanya doon na mga taga doon din sa pamayanan. Nagpasalamat ng malaki ang dalaga sa matanda tapos tumalikod na upang simulan ang paglalakad patungo sa highway. At inamang balikan ang mga kaganapan sa pamayanan nila Tinyente Ngimo. Dumating ng mga pasado alas 12 ng hating gabi ang Tinyente mula sa kanyang pangangaso sa karatig na bayan. Pagkarating niya ay agad siyang sinalubong ng kanyang asawang si Divina ng magandang balita dahil nakapagdala daw si Sabrina ng dalawang kasama nito na magiging panghanda para sa kanyang kaarawan. Kaya ikinatuwa iyon ng Tinyente at ipinaalam sa lahat na simula na ang paghahanda para sa kasiyahan. Kaya naghanda na nga ang lahat. May mga naghakot ng upuan para sa kanilang pagdadausan. May mga nagpaningas din ng lutuan upang magpainit na ng tubig. Sabi ng Tinyente na ipakuha na sa itaas ang isa sa mga bisita at paluin agad ang ulo para hindi na makapag-ingay pa. Isa lang daw muna ang ihahanda para sa susunod na araw naman iyong isa. Sasabihin na lang nila sa isa kapag nagising na sa kinabukasan na umuwi ng isang kasama nito dahil merong emergency sa pamilya para hindi maghinala sa pagkawala ng kasama. Kaya ibinigay na nga ni Divina ang kautusan sa dalawang tauhan. Umakyat na nga ang dalawa sa silid na tinutulugan ng mga dalaga. Pagkarating sa loob ay mabilis na isinuklob ng isa sa mga ito ang sako sa ulo ng babae na nasa may gilid at yung isa naman ang pumalo kaagad noong yantok sa ulo ng tatlong beses hanggang sa kumisay-kisay na lang iyong dalaga na nabalutan ng sako. Tapos pinagtulungan na nilang pasanin paibaba. Matapos maibaba ay ipinagutos ng Tinyente na ipatong na muna sa lamesa upang malaslas ang leeg at mapatulo ng maayos ang dugo. Ipinatawag na ng Tinyente ang lahat ng mga kasamahan nito na nasa loob ng kanyang pamayanan upang simula na ang pagdiriwang. Nilapitan na nito iyong dalaga na nakapatong sa lamesa upang gilitan na sana ng leeg. Pag-alis niya ng sako ay laking gulat niya dahil ang nakita niyang wala ng buhay na babae ay ang kanyang pinakamamahal na anak na si Sabrina. Galit na galit ito sa dalawang inutusan na naroon lang din nakatayo sa may malapit. Dahil sa sobrang hinagpis ay hindi na napigilan noon ang sarili na magpalit ng anyo at mabilis na kinalmot sa leeg ang isa at nilapat naman ang isa dahil sa sobrang galit. Napalupasay na lang din sa lupa ang asawa ng Tinyente na si Divina dahil sa hindi iyon makapaniwala na napatay nila ang sariling anak nito sa mismong kaarawan pa. Mabilis na ipinag-utos ng Tinyente na puntahan ang mga nasa itaas. Naabutan nga nila na isa na lang sa kanilang mga bisita ang naroon kaya ipinakalat na kaagad ang mga tauhan sa paligid upang tugisin ang nakatakas. Sumikat na lang ang araw ay hindi pa rin natatagpuan ang nakatakas na dalaga. Kaya ipinag-utos ng Tinyente na huwag nang ituloy ang pagdiriwang ng kaarawan ng anak at magiging pagluluksa na lang. Pinauwi na rin nila ang naiwang dalaga at sinabing na una nang umuwi ang kasama nito. Matapos mailibing ang labi ng anak ay iniwan na ng mag-asawang Gimo at Divina ang kanilang pamayanan at nagpakalayo-layo sa lugar kung saan bihirang mapabalita na may aswang.
upang tuluyan ng maging lihim ang kanilang presensya. Kung saan man iyon ay walang nakakatiyak. Pero napapabalita na sa hilagang bahagi daw ng Pilipinas ang lugar na kanilang nilipatan. At marami din ang haka-haka na magpasa hanggang ngayon ay buhay pa ang tinyente at namumuhay kasama ng mga pangkaraniwang tao. Magmula nang iniwan ng tinyente ang kanyang pamayanan ay nagkawatak-watak na ang mga ito. Umalis na rin ang mga naninirahan doon dahil sa takot na baka tugisin sila ng mga tao. Dahil ipinagkalat na nga nung dalagang si Teresa ang kanyang nasaksihan sa pamayanang iyon. Kaya sa mga panahon na nakapunta si Mang David, sa lugar na sinasabing walang sementeryo, dahil nagpapalit lang ng bangkay ang bawat sityo, at pinapaniwalaan na ang dalawang magkaratig na sityo ay parehong nagmula ang mga tao sa pamayanan ni Tinyente Gimo. Kung nais niyong malaman ang kabuuan ng kwento tungkol sa karanasan ni Mang David sa isang pamayanan na walang sementeryo, ay ilalagay ko na lang ang link sa description. At iyon ay pinamagatang Palit Bangkay. Wakas! Sa mga interesado po na sumali sa program ng channel natin na Share Your Story and Earn Cash, ay ipadala nyo lang po ang inyong mga kwento sa email address na ilalagay ko sa videong ito. Puntahan nyo rin po ang community post ko o i-email nyo na lang ako para malaman kung papaano at magkano ang maaari nyong kitain. Hindi po iyon pa kompetisyon at hindi rin pa raffle. Kikita po kayo base sa views na naabot ng kwentong ibinahagi nyo sa loob ng 30 days. Ibinabahagi ko lang po ang channel ko sa inyo para kumita din kayo gamit ang sarili nyong kwento, lalong-lalo na ngayon sa panahon natin na krisis. Okay po ba iyon? Inaanyayahan ko din po kayo na mag-subscribe sa isa ko pang channel na pambata. Ang pangalan po ng channel ay Batang Pinoy Stories. Kahit mag-subscribe lang po kayo, ay ipinagpapasalamat ko na po iyon ng malaki. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.